Panginoong Jesus. Amen. Tayo po'y pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling, mga beloved pastoral workers, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at maging sa ating pong minamahal mga bisita, amen, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating lahat po mga minamahal, amen, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po'y binigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pribileyo, mga minamahal, amen, na sa ating mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Wala po tayong ibang gagawin sa araw na ito, kundi ang paluguran ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng buong lakas at ng buong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Tayo'y aawit na mamakalangit na awitin, mga minamahal. Amen? Gagamitin natin ang ating buong katawan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Tayo'y magpupuri ng may kagalakan sa mahal na Panginoon. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, mga minamahal. Amen? Tayo po, mga minamahal, amen, ay may kagalakan, nagkakaisa sa pagpupuri, mga minamahal. Amen. Talag tumatalon, lumulundag, pumapalakpak, mga minamahal. Sabi nga po, mga minamahal, magkaingay ng may kagalakan sa Panginoon. Kailangan, mga minamahal, amen, talagang bigay tudo sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalaking Jesus. At sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Ito po'y nakalulugod sa mahal na Panginoon. Kapag tayo nagkaisang magpuri, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, mananahan sa ating kalagitnaan, mga minamahal, amen. Bababa ang kanyang santong espiritu, mga minamahal. Kanyang ipapadama ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal, amen. At kapag tayo po, mga minamahal, mga problema, may mga suliranin, may mabigat na pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal, amen. May mga karamdaman tayo, mga minamahal. Purihin lamang natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At lahat ng mga karamdaman, problema, mga pagsubok na ating pinagdaraanan, mga minamahal, yan po ay aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Katulad ng isang puno, mga minamahal. Amen? Mga puno, mga minamahal. Kapag nagpupuri, nalalaglag yung mga tuyong dahon at mga tuyong sanga. At kung tayo magpupuri, mga minamahal, amen, magpupuri tayo sa mahal na Panginoon, yung ating mga karamdaman, mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal, matutulad doon sa mga tuyong sanga at tuyong dahon na nalalaglag sa puno kapag ito ay nagpupuri. Sa langit, mga minamahal, amen, ang mga anak ng Diyos, laging nagpupuri. Hindi tumitigil sa pagpupuri, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos sa langit, mga minamahal. Amen? Kahit dito pa lamang sa lupa, mga minamahal, tinuturuan na tayo kung paano magpuri. Kailangan, mga minamahal, amen, matuto tayong magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung hindi tayo marunong magpuri, mga minamahal, amen, hindi tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po'y magkaisang magpuri, mga minamahal. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, tayo po muna ay sama-samang manalangin, mga minamahal. Amen. Sama-sama po nating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo.
through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin, at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, mga pagsalangsang malapay noon. Sa aming makahinaan, namin na pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito. Mula po sa mga congregational singing malapay noon. Hallelujah. Joyful solemn. Mga beloved song leader, langisan mo po sila malapay noon. Mga beloved assist, mga magte-testify, beloved testimony leader malapay noon. Mga beloved testimony leader, langisan mo po sila. Mag-isang mga kukuha ng mga magpapatotoo malapay noon. I-guide mo po sila malapay noon. Mga mag-a-assist ang magpapatotoo. Mga awit malapay noon. Mga pinagpalang mga awit na mag-aali, mga papuring awitin mula po sa beloved children's choir, beloved adult choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Langisan mo po sila malapay noon. Maging mga espesyal na awitin malapay noon. Langisan mo po malapay noon. At malapay noon, kumilos ka sa aming kalagitnaan na yung ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu malapay noon. Naalisin mo po malapay noon ang mga hadlang sa aming pagdama sa iyong matamis at banal na presensya. Langisan mo po ang mag-e-exalt ng giving sa araw na ito malapay noon. Na ibalik mo po ng billion, trillion time pagpapala sa bawat isa malapay noon. Physically, materially, spiritual, blessed malapay noon. Na patuloy kaming turuang maging matapat sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi at handog. Langisan mo po malapay noon ang mga pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng mensahe na magiging pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, at buksan mo po ang aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, at patuloy mong ingatan ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain. I-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan malapay noon through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng adlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Sa umaga pagkagising, ngalan mo pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan kapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong
lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Isus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Isus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Isus, purihin ka. Panginoong Isus, purihin ka. Panginoong Isus, purihin ka. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He
sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that the only He can do. Thank you so much, Daddy Jesus. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than young or think and live. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all and all. That great Creator became my Savior, and all God's moving will let it be. Down from His glory, ever-living story, my God and Savior came, and Jesus in His name, born in that manger, through His only Son greater, a man of sorrow, peace, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's moving will let it be. Down from His glory, ever-living story, my God and Savior came, and Jesus is name, born in that manger, through His only Son greater, a man of sorrow, peace, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's moving will let it be. Halina't sama-sama tayong umawi at magmuli habang buhay o kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayong umawi at magmuli habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Ina't sama-sama tayong umawi at magmuli habang buhay kay sayang tunay. Napakaligaya at kahangahan kung tayo'y magbabanyan, di nagigitan at nagtatampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating Ama. Hindi po niya tayo magkakapatid upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahangahan kung tayo'y magbabalikan, di nagigitan at nagtatampuhan,
Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free again. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free instead. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't living. I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a peace till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Thank you, Jesus. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free instead. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give us life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, you're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give my life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give my new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, I'm blessed, you're blessed, you're blessed. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to
the power to tear down the word of the enemy. In a difficult hour, He will grant that power and break the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus, in the name of the Lord. Jesus, in the name of the Lord. Jesus, in the name of the Lord. The Most High. Jesus, in the name of the Lord. Jesus, in the name of the Lord. Jesus, in the name of the Lord. The Most High. Let the heaven rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountains that big land, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all thy heart, with all thy soul, with all thy mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountains of Israel, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all thy heart, with all thy soul, with all thy mind. Rise up and praise Him. Oh, glad to be God's servant. Glad to be God's servant. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you looked out before me. I'm glad you looked down and you chose me. And chose me to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be God's servant. Glad to be God's servant. Glad to be God's servant one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be God's servant one more time. I
the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this soul. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo. Amen. Hallelujah. Purihin si Jesus. Magsama-sama tayo. Magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroong din magpapala. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Tatakpan ko ba pagliliwanagin, pagliliwanagin, di pagliliwanagin ko. Tatakpan ko ba pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Ooh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bayan ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Handa sa atin, kung tayo'y naroon na, gusto natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. Let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is in Thee. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord.
the city of the living God. For our praise and testimony is Puriti Jesus sa panangalan ko, at sa iyong wika, purit sa langit, sa lakas ng taglay. Purit sa tunog ng trompeta, awit ang sasalunang at patira, sa pagtunog ng tambol, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya, purihin si Jesus sa panangalan ko, at sa iyong wika, purit sa langit, sa lakas ng taglay. Hallelujah! Purit sa tunog ng gitara, awit ang sasalunang at patira, sa pagtunog ng tambol, tayo magsaya. Amen. Hallelujah! Ang Diyos ay purihin. Come forward and shout it from the mountain top, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you bring, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let our word go, that Jesus is coming soon, very soon. All peace on earth, goodwill to one man, singing angels blow the roll, and they proclaim the shepherds down the road. Oh, Jesus came and went away, the song that we're within. I made to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come forward and shout it from the mountaintop. Hallelujah! Proclaim it in the city street, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on inside. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let our word go, that Jesus is coming soon, very soon. Come forward and shout it from the mountaintop. Hallelujah! Proclaim it on the city street, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on inside. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let our word go, that Jesus is coming soon, very soon. There was a proud lion round up the town, and he was full of life. There was a sound that came from the blue, where the Holy Ghost he poured down. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it poured everyone on them, and the wind that blew on them did wake up! The wind is blowing
pintu't di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Naroon akong hindi malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli ako isinila, matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus muna tagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang totohanan, ang magkahari sa puso ko, ano lumay. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. Sa bawat oras, sa'yo namamalas ang tunay kong pag-ibig sa akin. Hallelujah! Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mo, handog sa akin. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Amen! Hallelujah! Ang katotohanan, ang magkahari sa puso mo, ano lumay. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now it's satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Hallelujah! You said, well, I went in the water and I've been baptized. My soul got happy and now it's satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made.
I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in Him. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, even hallelujah, He's risen. I wanna celebrate, hallelujah, I wanna celebrate the resurrection of our Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, He is risen. Come on and celebrate, come on and celebrate the resurrection of our Lord. O si Jesus ay darating na, kapatid at nakataba. Amen! Kasalanan ay iwasin, sapagkat lagi tatumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen! Kapatid at nakataba, kasalanan ay iwasin, sapagkat lagi tatumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan, doon sa malaking hukuman. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong
niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Lina. Bigay niyang kagalingan, bigay niyang kagalingan, purihin siya. Hallelujah! O si Jesus Lina. Bigay niyang kalakasan, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Lina. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang mapupurihan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang mapupurihan kundi ikaw, o amin. Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang iluwalhati. Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw, o amin. Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang iluwalhati, o amin. Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hihinda-hinda, sasayaw-sayaw katulad ng bata. Sasayaw-sayaw, hihinda-hinda, sasayaw-sayaw katulad ng bata. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Amen! Hallelujah! Ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hihinda-hinda, sasayaw-sayaw katulad ng bata. Sasayaw-sayaw, hihinda-hinda, sasayaw-sayaw katulad ng bata. This is the day, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. God is King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise my coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We
We come to praise Him. Our God is King. Oh, glory, hallelujah. The God is King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the God is King. Oh, Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. His heart, all wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, cannot allow to be far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, cannot allow to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, divine the love of me far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Healing in the name. There's healing in the name. Healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How we love the name. How I love the name of my Lord Jesus Christ. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise thy Lord. Oh, let us sing and praise thy Lord. Oh, let us sing and praise thy Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us love and praise thy Lord. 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 Oh, let us stand. Praise thy Lord.
Spirit love me, and that's alright. I feel the Spirit love me, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah! Shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands to the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. See amen, see amen, everybody. See amen, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost in my that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Lift up God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Bless all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul.
Hallelujah, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga joyful songs. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother, June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, Alvin Reyes, sa panguna sa mga joyful na awitin para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na awitin, tayo pa'y magtaas ng ating mga kamay, tayo pa'y manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Opo, nakilat mapagpalaman namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa lilis umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pag-iingat mo sa amin na kami pa'y pinarating mo mula alhati sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon Jesus. At sa mga kapatid namin, hallelujah, napapunta pa lang sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Bayon Dagat, maging dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang masakyan, mahal na Panginoon Jesus, para tingin mo silang malawalhati sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, sa ganang akin, wala akong magawa. Gamitin mo lang akong instrumento, mahal na Panginoon Jesus. Daluyan na iyong matamis, banal na presensya sa mga anak mo, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Buksan mo ang kanilang puso at isipan, ibigay, hallelujah, tao sa pusong pagpupuri sa iyo. Through the earned prayers po ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeda, amin po sama-samang sinasaway lahat ng mga uri, hadlang gawa ng Diablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, there is Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Karapat dapat ka nga sambahin, karapat dapat ka nga purihin ang iyong kabanalan, ang iyong katangian. Lahat luluhod sa iyong pangalan, may kagalingan. Sa iyong pangalan, mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man ang hindi na maunawaan, Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang tanging liwanag sa aming daraanan. Di manila matisan man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod,
dapat ka nga sambahin, karapat dapat ka nga purihin ang iyong kabanalan, ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus ang nalulubog, sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na mapupurihan. Muli sa'yo sumasamo, bigos sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang lalayo. Hallelujah. Minsan may katanungan, bakit kailangan pag ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahan at turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kahirap nang wala ka, kahit saglit man lang, wag mo akong pamamayaan. Hallelujah. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig ang galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pa ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahan ang turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahan at turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang
ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabing ko muli sa puso ko'y naranasan, ligayang tulong mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang
ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagpabalik. Magmula ngayon hanggang noon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagkakali. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakali. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang noon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalik. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang noon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakalit. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko. Naghihintay sa muling pagbabalik mo. Hallelujah. Anak, ako'y nagugulila sa'yo, naghahanap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabi ako na mayakap ka, at sa tuwing pinang ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko. Ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan
siya tumaramay. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nananabik, wala kang malapitan at para maaaring sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng gulo sa isipan. Ako'y naluluhan at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag mga mata ko. Sa Espiritu nagaya, likong-liko ako. Dahil sa imanata mo, ang mga pagkukulang ko sa'yo. Sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabaan mo, hallelujah, bigla na lang dumating sa buhay ko. Nag-aking tanggapin, hallelujah, ang banal na salita. Kaya ngayon naririto ako, hallelujah, sumasamba sa mga pangalan mo. Ako'y sa mahina, hallelujah. Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Nang aking tanggapin, hallelujah, ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto, hallelujah, hallelujah, bigla na lang dumating sa buhay ko. Ako'y isang mahina,
ngunit ang dakila kahabagan mo. Hallelujah! Bigla na lang dumating sa buhay ko ang aking kagabi. Hallelujah! Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako. Pangalan mo, ako'y isang mahina. Panginoon, ako'y tulungan mo. Hallelujah! Hallelujah! Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, ulan ang mga mata ko, sa espiritu kanagaya, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo. Pagkukulang ako sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin. Hallelujah! Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, ako'y isang mahina. Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakila kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin.
maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag
kanya pababayaan. O kaya'y kanyang iniwan. Hallelujah. Sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal, hindi kanya pababayaan. O kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman, hindi naman babago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman, hindi naman babago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay alay sa'yo.
pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihimpit sa lalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihimpit sa lalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may. Christ will always be there when I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up and I lift my hands up and my lips shall praise thee, thus will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. All down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, but there is Lord. As for me, I will be
buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin siya, si Jesus Nina. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus Nina. Bigay niyang magbuhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Si Jesus Nina. Bigay ng kagalakan, purihin siya. Bigay ng kagalakan, purihin siya. Bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Nina. Ibong lumilipad at nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, 'cause Jesus makes me whole. Some people are deciding, 'cause Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is within me, bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Lahat sumigaw na praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakalas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, Kuya Boboy Neer, ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turut aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda, at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda, hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Neer, at ganoon din po sa kanilang mahal na anak kay Ate Vines Neer. Ako rin po bumati sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay na maraming salamat naman sa dakilang Diyos, hallelujah, sa grabing pagpapala muli
tayo muling pinagkatipon ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At mahal, tayo po mahal ay dadako na po na kung saan din pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, na kung saan ang mga grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Na sa personal na karanasan ng mga Kristiyano, na kung saan dati-dati nandoon ang mga magugulong buhay, mga miserableng buhay, nandoon mahal na grabing hirap, grabing pasakit na naranasan ng bawat Kristiyano dati nung sila hindi pa nakakilala sa dakilang Diyos. Grabe mga karamdaman, nag-aantay ang kamatayan ng iba. Ang iba, minamahal, hallelujah, nandun minamahal, halos magpakamatay na dahil sa talagang miserableng buhay. Nandun sa grabing bisyo, na grabing talamak ng mga bisyo, walang tigil, hindi mabilang-bilang, minamahal, talagang nandun alipin ng mga bisyo, minamahal, hallelujah. Nandun ng grabing kahirapan, minamahal, ngunit salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah, buot nung tayo tinawag ng dakilang Diyos. Hallelujah, tunay minamahal. Tama ang sabi ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nasabi na sa Balang Rasul, come to me those who are laden and I will give you rest. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na kapahinga ng binigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minamahal na aming mga minamahal bisita, maging sa beloved viewers, minamahal. Alam kong hindi wala kayo sa kapahingaan, balisahan yung mga puso at isipan. Hallelujah. Pumasok na kayo, pumunta na po kayo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade at inyong pagpahingay ng inyong mga kaluluwa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, upang kayo makapagpahinga namin na mahal, hallelujah, upang hindi na kayo mabalisa sa araw-araw, hallelujah. Tunay na ilagak sa ating dakilang Diyos ang lahat ng ating mga hining, ating mga kabalisan, mahal. Bahala ang Diyos sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na viewers, beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita, makinig po kayo mainam sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Yan ay mga personal na karanasan po ng bawat Kristiyano na kung saan dati-dati na sa magulong buhay, mahirap na buhay, mahirap na sitwasyon, grabe mga karamdaman. Yan po ay hindi scripted na mahal. Hindi po binayaran ng mga tumatayo dyan. Yan ay mga personal na karanasan ng mahal. Inyong makikita kung gaano kabuti ang dakilang Diyos, hallelujah, na talagang doon may mahal patuloy ng buhat ng magtiwala sa dakilang Diyos dahil ang aming mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon nagturo sa amin kung paano man ang parat magtiwala sa buhay ng Diyos at tunay nung aming ginanap, tunay na sa aming buhay ay nangyari. Palakpakan po natin bilang kamamahal ng Panginoon, hallelujah. Kaya napakabuti ng ating dakilang Diyos through the prayer of our dear beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida na talagang nagsumikap, dumalangin, hallelujah. Kaya nangyari ang mga bagay na ito. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tayo binigyan ng mga magulang, hallelujah, at patuloy kumalinga sa atin, nagturo minamahal ng mga bagay na ganito. Tunay minamahal tayo nagtatamasa ng mga biyaya at pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid na hindi na po sa pagtatagal, atin na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kalamang buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Ang una po ang ating ating beloved elder, beloved Bram Marlon Libera. At sunod po sila ng ating beloved adult choir. Pangalawa po ang ating beloved Sister Susan Nodado. Ang pangatlo po ang ating beloved Brother Salvador Puques. At sunod po ng beloved children's choir. At ang pangapat po ang ating beloved Sister Emelda Bigaong. At sunod po ng ating youth and singles choir. At ang panglima po ang ating beloved Brother Michael James Roselio. Ang pang-anim po, minamahal ang ating beloved Sister Heidi Aquino at ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Ito po mga naka-line up minamahal na magbabahagi ng mga buhay na patotoo. Mangyari lamang po minamahal, maganda na po ang lahat minamahal upang magsilbing grabing pagpapala sa lahat minamahal. At sa hindi na po magtatagal minamahal, atin na po binibigyan pong pagkakataon sa ating mga nakapatid, ating beloved elder, beloved Brother Marlon De Vera. And praise the Lord. Ating po pinag-aandang ating beloved adults choir. And praise the Lord. Amen. Na pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! At ating pinapabuhay, mga minamahal na ang karapat-dapat na paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng mga Jesus para sa ating kaligtasan. Ating pong beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, na patuloy natin pinapahalagan, inaalala ang kanilang turo at aral sa bawat isa ating mga minamahal. Mahupalang umaga na po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa Dako ng San Carlos City Outreach. Sa inyong po mga minamahal, amen, isang mapalang umaga po sa ating lahat. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Aking muling masariw mga minamahal, pasalamatan siya
sa kanyang kabutihan sa aking buhay, mga minamahal. Mula na ako'y makakilala sa mga Pinoon 2013, mga minamahal, ako'y may karamdaman nung time na yan na skin allergy, mga minamahal. Ako po'y allergic, mga minamahal, sa seafoods, mga minamahal, partikular na po sa hipon po, mga minamahal. Kahit makatikim lamang ako nung araw, mga minamahal, ay atake po ang mga minamahal yung aking karamdaman na yan, mga kati ang aking balat, mga minamahal, to the point, mga minamahal, na talagang makakasugat ito, mga minamahal. Nung ako, mga minamahal, ay papasok sa paaralan, mga minamahal, hanggang 5 tabo lamang aking may pangligo dahil pag nababasa itong sugat na ito, mga minamahal, ay napakahabdi, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamahal Pinoon nang aking siya makilala sa minisyon ito, mga minamahal. Tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Pinoon. Isang gabi, mga minamahal, ang aming ulam, hipon, mga minamahal, na wala sa aking isip nung time na yan na may allergy para ako nung time na yan, mga minamahal. Naparami yung aking kain, maigit pa sa matikman, mga minamahal, halos isang pinggan yung aking naubos nung gabing iyon. Matapos ako makakain, nilapitan ako ng aking kuya, sabi niya, oh, ba't ka kumain? Di ba may allergy ka sa hipon? Doon ko lang naalala, mga minamahal, na ako pala ay may allergy, mga minamahal, noong time na yun. Pero ang aking ginawa, mga minamahal, pumasok ako sa aking silid, nagsumamo sa ating malapinoon, nalangin, nagpurihan. Sabi ko, malapinoon, ako'y nanampalataya kung paano ang aming makapatiran sa dakong ito, sa gawain ng Jesus Crusade na higit pa kaysa sa aking karamdaman ay pinagagaling mo. Ako'y nampalataya, ako rin ay pinagaling mo. Magmula nung gabing yun, mga minamahal, hanggang sa oras na bakabat, ako'y kumakain na po, mga minamahal, ng asipos, mga minamahal, yung aking skin allergy, hindi na po nanumbalik, ako'y pinagaling. Kinahabagan ng ating malapinoon. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa ating pinakamahal Presos, mga minamahal. Ang hindi patuloy, mga minamahal, pasalamatan ating malapinoon, mga minamahal, ang kanyang himalag ginawa, mga minamahal, sa buhay ng aking malapin sa mga minamahal, sa aking kabaguan, mga minamahal. Nung time na yan, aking nalaman yung aking pinsan may karamdaman, mga minamahal, kung saan bumabagsak ang kanyang katawan. To the point, mga minamahal, na talagang napakabigat ng kanyang ulo, ang kanyang likuran, biti napakasakit. Kapag kumakain siya, mga minamahal, isinusukan niya yan at nawalan siya ng gana. Nangayayat siya, mga minamahal. Ang doktor, mga minamahal, hindi nila malaman kung ano ang kanyang sakit. Nung time na yun, siya'y nagpa-albularyo pero walang kagalingan. Ang sabi ko, malapinsan, try niyong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dyan sa Mamarlo Baybay dahil ang aming pinaglilingkod ng Diyos, totoo buhay, naghimal ang makapangyarihan. Amen. Alam niyo, mga minamahal, nung aking nasiran siya, mga minamahal, Sabado yun ng gabi. Kinabukasan linggo siya dumalo rito, mga minamahal, at ang kanyang ginawa lamang, mga minamahal, ay pumalakpak sa ating Malapinoon, pakinggan ang mga buhay na patutuo, umawit, umindag sa ating Malapinoon, hanggang sa matapos ang mga gawain. Doon ko lang siya nalapitan, sabi ko, kumusta ang inyong nararamdaman, kuya? At doon niya ipinatuto sa akin na kapag nandun siya sa kalambahay, mas gusto niyang nakahiga na lang lagi dahil nga mabigat yung kanyang ulo at gusto niya na talagang sa folding bed, mga minamahal, kahit gusto niyang kumain, wala siyang gana. Pero ang sabi ko, kumusta kayo ngayon? Nararamdaman niyo pa rin ba yung ganon? Pero ang sabi niya, nakaupo siya, mga minamahal, ng buong maghapon, tumatayo, nagpapalakpak. Ang sabi niya, hindi ko ito magawa noon. Ako'y binigyan ng kalakasan ng Malapinoon. Ang sabi ko, tingnan niyo yan. Unang dalo niyo pa lamang ipinakita ng Malapinoon. Ang kanyang himala na siya'y buhay. Alam niyo, mga sabi pa niya, nagutom nga ako nung bandang tanghali. At nung una sabi niya, baka isuka ko lang din. Pero sa gutom ko, kumain ako, ang sabi niya, pero hinintay kong isuka yun, hindi ko sinuka, nabusog pa ako, ang sabi niya. Kaya sabi ko, napakabuti ng Malapinoon. Salamat sa ating Diyos, mga minamahal, kapag tayo ay nagpapatutuo, ibinabahagi ka po ng Pinoon, hindi tayo kailaman ipahiya ng ating Malapinoon. Praise the Lord, hallelujah! Amen. Salamat sa ating Malapinoon, mga minamahal. Ako'y mag-take ng licensure examination for teachers noong 2017, mga minamahal. Hindi na po ako review, mga minamahal, o umatin sa review center. Hindi upang pabayaan yung aking sarili, pero nung time na yung mga minamahal, dahil nga ako, mga minamahal, ay kinabangal po yung nakapagturo. Lunes hanggang Friday, mga minamahal, talagang wala pong vacant time. At Sabado, mga minamahal, ay puyat naman pag galing ng overnight. At Linggo, balagawin mga Pinoon. Pinaisip ng mga Pinoon, kahit pa man reviewin ko lahat, hindi naman ako sigurado kung kahit isa man o 5 tanong ay lalabas doon sa exam. Kaya sabi ko, kung paano yung mga kapatid namin nagpatutuo na ang naging reviewer nila ang salita ng Pinoon, kinabukasan ang kailang ang exam, ang ginawa nila overnight. Nagpalihans pero ipinasil sila ng Pinoon. Sabi ko, mga Pinoon, kung iyong kalooban, kaya mo rin akong papasahin. Alam niyo, wala ako yung nag-exam, mga minamahal, wala akong ibang dala kundi Biblia, mga minamahal. Kapag merong 1 hour na vacant, mga minamahal, after na makapag-exam ng una o pangalawang subtest, mga minamahal, ay pwede namin gamitin yung vacant time na yan para magpahinga, i-relax yung aming isip, mag-review muli, mga minamahal, para sa susunod na
subtest, mga minamahal. Pero alam niyo, mga minamahal, nung time na yun, ang ginagawa ko, mga minamahal, pinisin ng Pinoon, buksan ko yung Biblia, magbasa salita ng Pinoon, sa bagas salita ng Pinoon, may kapangyarihan, mga minamahal. Praise the Lord, ang malapay ng magbigay ng karunungan. Alam niyo, mga minamahal, after ng exam, after 2 months, mga minamahal, ng may inabas ang result, isa ako sa ipinasa, kinahabagan ng malapay Pinoon. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating pinakamalapay Pinoon, sa kanyang kabuti. Mga minamahal, alala ko, walo kami nung time na yung mga minamahal, yung aking mga klase, at dalawa lang kaming pinalad. Kaya ang sabi ko, salamat sa mga Pinoon, mga minamahal, bagamat na talagang nariyan sila ay umatin ng review center, mga minamahal, pero ang sabi ko, totoo talaga ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, mga minamahal. Salamat sa mga Pinoon. Kasunod na taon, mga minamahal, 2018, ako'y nagkaroon ng karamdamang TB, mga minamahal. Nariyan, mga minamahal, na kahit mainit, ang pakiramdam ko nung time na yun, mga malamig. Gusto ko naging naka-jacket, naka-sweater, mga minamahal. At sa paglala ng aking sitwasyon, mga minamahal, hindi na ako makahiga ng normal na yung kahit isang unan lang, mga minamahal. Kailangan 3 hanggang 5 unan, patong-patong. Dumating sa point, mga minamahal, kapag ako'y matutulog, para akong nakaupo. At yung sa silong ng aking kama, meron akong maliit na timba doon, mga minamahal, na duraan ko, mga minamahal, na pag dumura ko, mga minamahal, na play na may bagit ng dugo, mga minamahal. Ako'y nangayayat, mga minamahal, bumagsak ay katawan. Pero sabang mga Pinoy, yung aking kaluluwa, mga minamahal, time na yung mga minamahal, napakalakas, mga minamahal, walang takot, mga minamahal, dyan sa panapalata salita ng Pinoon, ang sabi ko, malapay no aming buhay, nasa iyong kamay. Kaya mong dugtungan, o kung hindi man ay salamat pa rin, ang pinakamahalaga sa lahat, nakilala ka namin. Pero sa habang ng malapay noon, sa sariling kaparaan ng malapay ng mga minamahal, narito ako ngayon nagpapatuto sa inyo harapan mga minamahal. Ako'y kinabagan pinagaling ng ating pinakamalapay noon. Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamalapay mga minamahal. Hindi ko rin talaga maubos maisip mga minamahal. Nung time na yun ako'y may TB, sa loob ng 1 minuto, madalas ako ubuhin, hindi ko kayang magsalita ng straight mga minamahal dahil pag may TV pala tayo, mga minamahal, yung ating baga, punong-puno ng plema, mga minamahal, kaya walang hangin, ipit, mga minamahal, kaya pag magsalita, mga minamahal, hindi ko kaya, mga minamahal. Pero ngayon, mga minamahal, almost 5 minutes nang nakalipas, mga minamahal, tuloy-tuloy ako nagsalita, patuloy na ako kinabagan ng mga Pinoon, pinagaling ng mga Pinoon. Praise the Lord! Salamat sa ating mga Pinoon. Amen. At gayon din, mga minamahal, noong 2022, mga minamahal, salamat sa mga Pinoon na naisilang ng normal delivery, mga minamahal, yung aming panganay na anak na lalaki, mga minamahal. Pero wala pang isang araw, nakakitaan, mga minamahal, ng problema sa kanya. Dahil pag umiiyak siya, nangingitim. Ang sabi ng pedya, mga minamahal, at saka yung nurse na nakikita, dapat ang normal na sanggol kapag umiyak, namumula. Good indication, mga minamahal, na yung blood circulation niya, mga minamahal, okay. At yung oxygen level niya sa katawan, mga minamahal, okay. Pero yung aming anak, iba, mga minamahal, dahil pag chinek nila yung oxygen level, pag siya umiiyak, bumababa. From 100 down to 50, mga minamahal. Ang sabi nila, ang tao, mamimaintain nasa 95 to 100, mga minamahal. Umiyak ka man o hindi, mga minamahal, nandyan lang sa ganyang level, mga minamahal, oxygen sa katawan, mga minamahal. Pero yung aming anak, hindi gayon. Bumababa sa tuwing siya at siya umiyak at to the point, mga minamahal, yung kanyang balat ay hindi siya maputi, mapusiyaw, mga minamahal. Pero salamat sa malapay ng mga minamahal dahil nung aming nakausap yung Dr. mga minamahal, sinabi niya lahat kung ano ang pwedeng gawin. Ang sabi nila, ang una-unang gagawin, tutubuan yung aming anak na padadaanin sa ilong o sa kanyang bunganga patungo sa kanyang baga. Dahil daw, it's either manual o mechanical pumping ang tutulungan mga minamahal yung kanyang baga na ma-normal yung oxygen level sa kanyang katawan. Pero ang sabi ng Dr. mga minamahal, hindi pa man talaga malutas yung problema, doon pa lang sa proseso ng pagsuksok ng tubo, mga minamahal, ay malaki ang porsyento na ikamamatay ng inyong anak dahil nga wala pa siyang 1 araw. Ilang oras pa lamang ang tanda niya nung siya'y isinilang nung time na yung mga minamahal. Kaya ang sabi namin, mga minamahal, ang sabi niya, mas malaki ang chance ang mamatay ang inyong anak. At kapag siya ay namatay, hindi man siya hinihingi, dadaan pa rin sa COVID test. Pag positibo sa COVID, diretso na ng cremation. At sabi nila, nung time na yung mga minamahal, sa halip na makaramdam kami ng pag-asa o ng kapanatagan ng loob, sa ospital, mga minamahal, sa mga ganyang senaryo, mas lalo pa, mga minamahal, na bumigat ang aming naramdaman at mawala ng pag-asa. Pero, ang pinaisin ng Panginoon, ang ating Diyos na buhay, mga minamahal, dito, tunay at ang ating buhay na sa kanyang kamay. Sabi ko, gawa kami ng kasulatan, waiver, wag na namin dali na aming anak.
kung mas malaki rin ang porsyentong mas mapahamak siya sa aming sariling kaparaanan, pag-aasikaso at sa habang ng mga Panginoon, iuwi na lang namin ang aming anak mga minamahal. Alam niyo, ganyan ang aming pagtitiwala sa Panginoon, panampalataya. Sabi namin, habang siya umiyak sa tahanan, siyempre nandun yung takot namin mga minamahal, dahil ang sabi ng doktor, anytime ay siya mawala ng buhay. Kaya nga, within 24 hours, magawa na yung ganung proseso mga minamahal, madalas sa saniko mga minamahal at maagapan na. Pero ang ginawa namin nung naiuwi namin mga minamahal, sa tuwing umiyak sa mga minamahal, ang ginagawa namin, nagpupuri kami mga minamahal na sumamo sa mga Panginoon. Nariyan sa yung isang araw na itinanay sa aming anak mga minamahal, ginawa pang halos isang buwan ng malapay nung nakapiling namin sa mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. At alam niyo mga minamahal, nung siya'y pinapahinga ng malapay ng mga minamahal, bilang magulang mga minamahal, nandun yung aming dalamhati, pagkalungkot mga minamahal, lalo pag makita nyo yung kabait siya, mga minamahal, na lumalaki. Yung pag-isip din namin na sana ganun na rin siya, mga minamahal. Sa tuwing kayo malungkot, mga minamahal, inaaliw kayo mga Panginoon, may mga madaanan kami sa daan na bagong sila nasanggol sa time na, sa araw na din yun, mga minamahal, siya'y binawian ng buhay. Kaya sabi namin, ipagpasalamat sa mga Panginoon dahil at least yung anak namin, mga minamahal, isang araw, ginawa pang alos isang buwan ng mga Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, yung aking mga mahal sa buhay, salip na usigin kami at tanungin kung akala ba nila ang Diyos, akala ko ba ang Diyos, salip na sabihin nilang, akala ko ba ang Diyos na Jesus Christ naghimala, napapagaling? Bakit yung anak nung naghihingalo, dinala dito sa pastoral, hindi naman nabuhay at di gumaling? Salip na ganun, usigin kami mga minamahal, sila pa ang ginamit ng malapay noon para mag-comfort sa amin na sabi nila, ipagpasalamat lang sa Diyos na ganun ang nangyari dahil kung gustuin natin na lumaki, ang iyong anak, baka sa paglaki niya, dala niya pala yung ganyang kapansanan na baka may sakit sa puso, mahirapan natin siyang makita, hindi rin natin kayanin sa kanyang paglaki, hirap siya. Alam niyo, mga minamahal, yung ganang salita, mga minamahal, ay siya nag-aaliw sa amin na ipagpasalamat sa mga Panginoon dahil ang Diyos ang nakaalam na ng bagay. Alam niyo, yung aking mga kapatid, kahit anong share ko nung time na yun, mga minamahal, bago maisilang yung aming anak, ay kahit anong share ko, mga minamahal, hindi sila dumadalo. Pero nung ang nangyari ang ganung bagay, yun ang ginamit ng mga Panginoon, yung aking dalawang kapatid, nakasama natin sa paglingkod sa Panginoon, ginamit sila mga minamahal bilang sa live webcast mga minamahal, talagang sila ang nagkusa mga minamahal na dumalo sa gawain mga Panginoon. Praise the Lord, salamat sa mga Panginoon. At alam niyo mga minamahal, bago matapos ang taong na yan mga minamahal, ay salamat sa mga Panginoon dahil kami inaliw ng mga Panginoon dahil yung aking kabiyak mga minamahal, talagang nagdalang tao mga minamahal sa same na year na yan mga minamahal kung saan nawala yung aming anak na panganay mga minamahal. Alam nyo nung abang lumalaki ang kanyang tiyan mga minamahal sa aming pangalaon na anak mga minamahal, ang sabi nung pedya mga minamahal, yung doktor, o bigay ni mga minamahal, kinakailangan ay mag-undergo din nung CAS na tinatawag. Yung CAS na yan mga minamahal ay mas advanced yan kaysa sa ultrasound mga minamahal dahil makikita nila, maging yung puso niya, yung kidney, yung sa baga, ma-check kung talagang normal ang function. Okay, dahil ang sabi nila baka kung may sakit sa puso yung panganay anak, ay baka mamana din ng pangalawa. Maging ganun din ang maging case, ang sabi nila. Pero alam niyo mga minamahal, kami nagtiwala sa mga Panginoon. Ang sabi ko nga nung panahon ni Haring David, na siya nag-ayuno, pero ang sabi ng mga Panginoon, yung kanyang panganay anak mga minamahal ay kukunin ng mga Panginoon. At pangalawa mo yun na siya binigyan ng anak na si Haring Solomon. Okay, ang sabi ko, ay ang malapay nung kalooban ng malapay noon, mag-andar ko man ng ganyang bagay o hindi, ang Diyos ang mag-ingat, Diyos ang magpapalusog, Diyos ang magpapala. Alam niyo mga minamahal, ang ginawa lang namin, dumalo. Aking mahal asawa, 8 months na mga minamahal, ang sabi ng matatanda, pag buntis ka, hindi ka dapat magpuyat. Pero ang sabi ng mga pastor, pag may problema kayo, may karamdaman ka, ay kontrahin sa pamamagitan ng pagdalo sa gawain ng malapay noon. Dumadalo yung aking mahal asawa mga minamahal, sabi namin, bahala na ang malapay noon. Kung magpahinga siya, at magpa-hospital, kung loobin ng malapay noon gano'n ang mangyari, walang kwenta. Ang balang bagay, mauna ang kalooban ng malapay noon. Bahala ang malapay noon. Alam niyo mga minamahal, ngayon yung pangalawa naming anak mga minamahal sa habag ng malapay noon, 2 taon na mga minamahal at 5 buwan, malusog malakas sa mga minamahal. Kinabalang malapay noon. Praise the Lord, amen. Talagang napakabuti ang malapay yung aming anak mga minamahal. Dumaan na din mga minamahal ng kanyang karamdaman mga minamahal bilang bata mga minamahal. At yung malala nung 2025 mga minamahal na April na nagsukayan from 6 mga minamahal ng hapon, diretso hanggang 11:30 ng gabi. Ganun yung pag hindi naman totally suka na diretso pero
time to time, nagsusuka mga minamahal. Ayaw niyang kumain mga minamahal, nanghihina sa mga minamahal. Ang aming ginawa mga minamahal, nagsumamo, nagpuri sa mga Panginoon, gaya ng turo ng mga pastor. Alam niyo mga minamahal, sa habang ng mga Panginoon, yan ay pinagaling ng mga Panginoon ng time na yan. Praise the Lord. At ngayon din mga minamahal, pinapasalamat na sa mga Panginoon dahil yung aking mahal sa mga minamahal, siya po mga minamahal ay nagdadalang tao mga minamahal at 8 months niya na po ngayon mga minamahal. Lubos na ay pinapasalamatan sa ating mahal Panginoon na talagang kapag kalooban ng mahal Panginoon ang pangapalang dumating sa ating buhay, walang makaadlang yan. Ipagkakaloob ng mahal Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa mga Panginoon, hindi man karapat, dapat mga minamahal patuloy na ginagamit, kinakabang ng Panginoon sa kanyang ubasan mga minamahal. Salamat sa mahal Panginoon nung taon din mo 2025, bagamat nanghina ako mga minamahal at nagdura ng may bayad ng dugo mga minamahal. Akala ko ako'y nabalikan ng TV, pero salamat sa mga Panginoon. Narito ako'y sa harapan, ako'y pinagaling, pinalakas, kinabagan ng mga Panginoon. Ang pinabatan sa mga puri, pagluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigil ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Marlon de Veras, pinagpalang buhay na patutong, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Patuloy lang magtiwala, lagi natin tatandaan ang ating Diyos, ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po itumayot magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo, kindaramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Parang pagkapunod ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayo nakatayong mahal at magkasabay sa mga langit na awitin ng Daily Beloved Choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Liwanag ang sisikat din sa buhay mo. Kaginawaan ay iyong matatamo. Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mo nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mong nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mo nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mo nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless ko, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
At tayo tuloy-tuloy na pagmamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. Atin na po pinagkakaloob ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Susan Lodado. At sundan po siya ng ating beloved Brother Salvador Pukis. Amen. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord po. Ang pinamataas na papuri, pagluluhati, pagdadakila po ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen. At Praise ating the Lord. ay nalaala mga turot aral po ng ating ginagalang Mala Pastor Ristrada Almeida, maging po sa ating Assistant Pastor Lena Almeida. Praise God, hallelujah. Maging sa kanilang Almeida family po. Praise God, hallelujah. May ating beloved ordained preacher po, Kuya Bubunyer po, maging po sa kanilang beloved anak po, mga pinamahal ng ating beloved Ate Vines po, mga minamahal, praise God sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Isang mapapalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord, hallelujah. Muli po akong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa riwain ang mga dakilang himala na ginawa ng ating mahal na Panginoon Isus sa aking buhay, mga minamahal. Akin lang pong balikan po, mga minamahal, paano ko nakilala ang gawain ito, mga minamahal. Way back 2000, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, 2007 po mga minamahal. Nakilala ko ang ating mahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. Hallelujah, 1997 po mga minamahal. Sorry po mga minamahal. Nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God, hallelujah. Nandiyan po sa pamamagitan po mga minamahal, pag-share po ng Word of God po sa akin na aking beloved bayaw. Dahil po sila po ang nauna po sa gawain ito mga minamahal. Sila po ay nakilala sa gawain ito mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal sa kanya pag-share po sa akin mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal din sa kabataan ko lang po yung mga minamahal. Bali, high school lang po ako ng mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, sabi ko, iba namang ang siktang aking dadaluhan mga minamahal. Dahil nung kabataan ko po mga minamahal, meron ko ibang sita akin na dinadaluhan mong mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, noon lang ko po mga minamahal, yung invitation po mga minamahal na dumalo po sa gawain dito po mga minamahal. Sa dako pa po noon mga minamahal, sa dako ng dagupan mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, una po aking pagdalo po mga minamahal, araw po ng Holy Supper that time mga minamahal. Praise God, hallelujah. Doon nga po mga minamahal sa aking pagdalo po sa gawain ito mga minamahal, una po lang po mga minamahal sa unang bungad lang po mga minamahal sa pagpasok ko po mga minamahal, iba po ang aking naramdaman sa aking sarili mga minamahal. Handiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah pala yung pag-welcome pala sa akin at pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, habang hanggang gawain ng gawain mahal na Panginoon mga minamahal, mula umpisa hanggang matapos mga minamahal. Yan po ay pinatapos ko pang gawain ito mga minamahal. Bilang baguhan mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, yung mga minamahal, nandiyan po mga naiinip ka na mga minamahal dahil sa kahabaan ng gawain mga minamahal. Dahil sa aking mga dinalawan po mga minamahal, ilang oras lang po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, meron po yung aking nadaluhan po 2 hours lang mga minamahal. Tapos na ang kanilang gawain mga minamahal. Subalit dito mga minamahal, mula umpisa mga minamahal na ang kinasaksihan na napakabagal mga minamahal, naiinip po ako mga minamahal. Handiyan po mga minamahal, bilang baguhan, dinal po kami sa harapan mga minapatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga bilang baguhan mga minamahal, nandiyan po matatawa po ako mga minamahal dahil yung aking katabi, nandiyan po yung pang-iyak niya mga minamahal. Sabi, hindi ko pa nauunawaan yan mga minamahal kung bakit sila naiiyak mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Hindi ako agad nagpabautismo dahil po inaobserbahan ko po ang gawain dito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po lumalo ko ulit mga minamahal araw ng Wednesday mga minamahal. Nandiyan po siyempre po mga minamahal, yung aking naramdaman parang kakaiba mga minamahal. Sabi ko mga minamahal, alam niyo mga minamahal, sa aking patuloy na pagdalo na po ba dito mga minamahal, hindi po ako nakakadalo na po doon sa ate kong dinadaluhan po, dati po kong dinadaluhan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal dahil bilang sa akin po mga minamahal sa aking sarili. Iba na ito ay totoo ng gawain ng ating dakilang Diyos na buhay. Nandiyan po mga sa panalangin po, bunga na panalangin ating Mala Pastor Ristrada Almeida mga minamahal. Binigyan po tayong taong
naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sino po tayo mga minamahal o pagkahabagan ng ating mahal na Panginoon Hesus na makilala sa gawain ito mga minamahal sa milyong-milyong tao sa mundo mga minamahal. Tayo pa ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakilala natin siya mga minamahal. Namula po tayo sa katotohanan mga minamahal. Salamat po mahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil po nung bata pa ako mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po, napaka-active ko po sa aking dinadalhan dati mga minamahal na ating nakakis na malaking reunion ng mga minamahal. Praise God, hallelujah. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bunga ng ating mahal na pastor. Tayo po ay nakilala sa gawain ito mga minamahal. Nandiyan po sa aking patuloy na papadalo po sa ating gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God, hallelujah. Dahil meron po ako dati po mga aking karamdaman mga minamahal. Nandiyan po aking karamdaman po mga minambata pa ako mga minamahal. Aking rayuma mga minagpahirap po sa akin, maging aking dysmenorrhea mga minamahal. Maging aking anemic mga minamahal. Noon po mga minamahal ay napakapayat ko po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, ang aking mahal na ina ay naaburida na po sa aking kalagayan mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, ang unang ginagawa ng aking mahal na ina ay binibigyan po ko ng ipapahay sa akin pa mga minamahal para may maisam yung sakit mga minamahal. Subalit, nandiyan po mga minamahal, saglit lang po yan mga mawawala, subalit babalik din mga minamahal. Praise God, hallelujah. Sa aking patuloy na pagdalo mga minamahal, tinanggap ko ang mahal na Panginoon, ang bautismo sa tubig sa kanya mga minamahal. Way back 1999 po mga minamahal, ang kinabautismohan sa gawain dito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal dahil po mga minamahal bilang kabataan, nandiyan yung mga kalayawan, mga gawang kalayawan ng bilang kabataan mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal sa aking patuloy pagdala po mga minamahal. Nandiyan po namumula ng aking isip mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, 2000 po mga minamahal, mahulog po isang asteroid po sa ating planeta mga minamahal. Bilang baguhan, bilang tao, nandiyan ang takot mga minamahal. Praise God, dahil sa bawat panangaral po di sa pulpito mga minamahal, dalawang mapupuntahan lang ng isang tao mga minamahal, impyerno at langit lang po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal sa nung aking kabataan na mga minamahal sa nandiyan po mga minamahal, nandiyan ang aking takot mga minamahal. Ako tinanggap na ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanya, ang bautismo sa tubig mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung tinanggap ko po mga minamahal ang ating mahal na Panginoon sa aking puso at isipan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, yung pagbautismo po sa akin, alam niyo mga minamahal, yung piling po mga minamahal, yung nandiyan yung kagalakan sa yung puso at isipan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hindi mo ma-explain po mga milang kagalakan sa puso mo mga minamahal. Kaya lang po sa kayo pupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, hindi po nagsawa ang ating mahal na Panginoon sa akin mga minamahal. Siya aking tinanggap mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking pinipinasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang mga karamdaman ko po yan ay pinakali ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, God, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Alam niyo mga minamahal, napakasarap po mga lingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung isusundin mo lang po siya mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na Panginoon magbibigay, magpuprovide ng inyong pangangailangan mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan din po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Ang ating paglilingkod mga minamahal, hindi puro rosas mga minamahal. Nandiyan din po mga mapagsubo na dadahin sa iyong buhay mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa bawat pagsubo na dumadaan po sa amin mga minamahal, aking beloved husband mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na mapagsubo sa amin mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na patatatag sa aming pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po mga minamahal na laging lumalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Humingi na habag mga minamahal. Tunay po mga minamahal, hindi kami binigo ng ating dakilang Diyos na buhay. Hanggang sa mga oras na kami pinakahawakan ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Sino hindi magtatagal sa gawain dito ng Jesus Crusade International Ministry sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay dahil po hindi man ako karapat dapat mga minamahal. Kikinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga ahawi sa kanyang lubasan mga minamahal. Dahil nung una po mga minamahal, hallelujah, hindi ko po, dahil bilang ano po mga minamahal sa pagkatawag bilang mga ahawi mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung kung paano po mga minamahal, praise God, hallelujah.
Mga minamahal dyan ng mga bawal po, mga minabaldi. Siyempre po mga minamahal, noong una po mga minamahal, meron po kung mga hindi pa kaya po sa ating pinakamamahal-mahal Panginoon Isus sa aking ginagawa mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah, na panaginipan ko po mga naka-uniform ko po ako mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, pa-council po ako mga minamahal. Nandiyan po na tinatawag ko pala ako ng ating pinakamamahal ng Panginoon Isus bilang mga awit sa Kanya, mga minamahal. Subalit sabi ko, hindi ako karapat dapat sa Kanya, mga minamahal. Subalit mga minamahal, ang malapag na tumawag sa akin. Alam niyo mga minamahal, ginawa ko po mga minamahal, yung mga bagay na po mga minamahal na maging karapat dapat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, naalis ko po mga bagay na aking ginagawa, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Yan po ay aking nalampasan po sa kahabagan ng ating dakilan ng Diyos, ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, nakita niyo po mga minamahal, nakikipagtayo mga bilang mga awit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi mo po karapat dapat sa Kanya, mga minamahal. Akin din po ipinasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinawag din po aking beloved husband bilang po nga other squad, mga minamahal, praise God. Ganyan ang kanyang kalagayan, mga minamahal. Sabala kung kayo magtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, sasamahan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labas kayo napupuri, napapasalamat sa ating dakila Diyos sa buhay. Akin din pinapasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pagbibigay ay susi ng papapala po, mga minamahal. Bakit ko po nasabi, mga minamahal, dahil bawat yung pangangarap po diyan sa pupulpito, mga minamahal, kung susundin mo, mga minamahal, ang mahal na Panginoon magpo-provide po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, praise God, aking tinataas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, mga minamahal, sa pagsunod po, mga minamahal, sa pagbibigay, praise God, hallelujah. Tunay nga po, hindi po nainasahan ang mga pagpapala binibigay po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po, mga minamahal, binigay po kami, mga minamahal. Isang family business po, mga minamahal, ni Missing ko, wala kami binigay dyan, mga minamahal. Nandiyan po, mga mahal na Panginoon, ang gumawa po, mga mahini po, mga minamahal, para kami kasama sa business na yan, mga minamahal. Kaya alam po sa pinupuri, napapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Purihin natin dakilang Diyos, binigyan din po kami, mga minamahal. Isang sasakyan po para pa sa pagdalo sa ating banal na gawain. Hindi na po kami humihira, mga minamahal. Kaya alam po sa kinapupuri, papasalamat sa ating dakilang Diyos. Maging po mga minamahal. Aming kontador po, mga minamahal. Nandiyan po nandiyan din po mga binigay ng ating mahal na Panginoon Jesus. May hindi po, mga minamahal, kami kayo kakabi ng aming sarili, mga kontador, mga minamahal. Bagi din po ang aming gamit, mga minamahal. Hindi rin po namin inaasahan, mga minamahal. Binigyan rin po kami ng isang ref po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Kulang aking pasasalamat paghin sa ating dakilang Diyos na buhay na binigay po sa amin. Kaya lubos ko na puri. Napapasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po, nandiyan po mga minamahal, hindi po, praise God, hindi po yung, matama naman kanyang manang presensya, mga minamahal, kay lubos ang pinupuri. Napapasalamat sa ating dakilang Diyos. Alam mo yung mga minamahal sa bawat po, mga minamahal. Nararamdaman ko ang iba na Espiritu na ating dakilang Diyos na mga minamahal. Nandiyan po yung kagalakan sa aking puso at isipan, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, napakasarap po, mga minamahal, maglingkod sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, mga paghuwam, kayo magpatuloy po, mga minamahal, sa gawain dito mo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kayo rin po ay magpapatuto po, mga mapapatunayan niyo po sa inyong sarili po, mga minamahal. Kaya alam mo, lubos kinupuri, napapasalamat sa mga pagpapala binigay po sa mula sa pagpapalang pisikal, material, pinansyal, higit sa lahat sa pagpapalang espiritual po, mga minamahal. Kaya lahat ng kapurihan, pagdadakila, ay pagsamba po ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang po. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Susan Donados, pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay po na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Tunay, sabi ng banal na kasulatan, basta unahin natin ang kalooban ng Diyos, lahat ng bagay natin, mga lahat ng pangailangan, pawang idadagdag na lamang ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Hallelujah. At kung minamahal, hallelujah, patuloy lang magsumikap at dumalo sa gawain pinakamamahal, Panginoon.
Bahala, pinakamamahal pa. Ngunit ang mga bagay na minamahal, yan ay bonus lamang minamahal. Ngunit ang tunay minamahal na grabing pagpapala, tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, Lord. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi ng buhay ng patotoo. At atin na po binibigyan mo pagkaroon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Salvador Puques. Amen, praise the Lord. At atin din po pinaghahanda ang ating beloved children's choir. Praise the Lord po. Ang mataas na pagpupuri, pagsalamat at pagsamba ay nauko lamang sa ating pinakamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ako po'y bumabati sa ating dobling paggalang sa ating ginagalang na pastor, si Estrada Almeida, at sa ating assistant pastor Lina Almeida, at sa ating mga manggawa, sa ating preacher, at sa ating beloved ordained preacher, beloved Bovernier, at sa ating kanyang anak, at sa ating mga baguhan datihan, magandang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Kristo na po, mga minamahal. Andiyan po, hallelujah, nung wala pa ako sa gawain to, mga minamahal, andiyan po ang aking karamdaman, panalakit ng dibdib, panalakit ng batapasma po, mga minamahal, andiyan ang aking mga bisyo, mga minamahal, pag-iinom ng ala, pagtataya ng waiting po, mga minamahal. Hallelujah, ang tunay po, mga minamahal, sa aking karamdaman, na panalakit ng dibdib po, mga minamahal, aking pinapagamot sa Dr. Albolari po, mga minamahal, tunay po, wala po kagalingan, mga minamahal, at aking hallelujah, tunay po, mga minamahal, ako po nakinig sa aming radyo, mga minamahal, nabuksan ko ang programa ng Jesus Miracle Hour sa Reggie po, mga minamahal. Hallelujah, tunay po aking pinakinggan po yung mga minamahal mula sa umpisa hanggang sa patapos at sa panalangin po, mga minamahal. Tunay po, hallelujah, ako po sumabay sa panalangin nating minamahal ang manggagawa sa radyo. Hallelujah, tunay po ipatong niyo ang kanang kamay sa radyo at kaliwa sa may sakit po. Akin po yung ginawa po, mga minamahal. Pinatong ko ang aking kamay sa radyo at sa aking karamdaman sa panakit ng dibdib po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, sa panyaya ng mga gawa sa radyo po, mga minamahal. Huwag lamang kayo makontento, makontento makinig ng iyong radyo, kayo dumalo at kayo po lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Tunay po, mga minamahal. Ako po dumalo po dito, mga minamahal, noong November 8, 1998 po, doon po sa palang Barangay Lokban po, mga minamahal. Tunay po, ako pinagpabuti sa matubig sa pangalan natin pinakamamahal na Tunay po, hallelujah. Ang aking karamdaman, tunay po, pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, Praise the Lord, hallelujah. Tunay po, andyan din ang aking mata po, tunay na lubos sa pinagaling din po, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, hallelujah, sa pag-inom ng alak po, mga minamahal. Ako po ay napatuloy na dumalo po, tunay po ang aking mga bisyo po, mga minamahal. Ito inalis ng pinakamamahal. Ako'y binago ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Maraming salamat, Panginoon. Hallelujah. Andiyan din po, mga minamahal, hallelujah. Andiyan po mga dumating ang aking mga pagsubok sa aming buhay po, mga minamahal. Andiyan po nagkaroon ako ng pigsa sa aking kamay. Hindi po ako nakatrabaho, mga minamahal. Tunay po aking pinapasalamatan sa aking pinakamamahal. Hallelujah. Andiyan ang aking kamay po, mga minamahal. Nagkaroon ng pigsa mo, mga minamahal. Tunay po, hallelujah. Andiyan po, mga minamahal. Malaki na po, namagana po yung aking kamay po, mga minamahal. Tunay po, hallelujah. Ako po yung nagsisi, hallelujah. Tunay po, hallelujah. Hallelujah, ng isang gabi po, mga minamahal. Aking po kinuha yung neplep, minatunay po. Ipinalot ko sa aking kamay, mga minatunay po. Pinaputok ng ating pinakamamahal. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal. Andyan din po, mga naman, pag yung uwan mo pa ang tunay po kami pinag-iingatan po, mga naman, ang aming mga bahay po inaampas ng mga kawayan po sa aming buong mga minahal. Kunit ako napapasalamat sa ating mga Panginoon. Hallelujah, tunay po pinag-ingatan kami ng ating pinakamamahal. Maraming salamat sa mahal po, hallelujah. Andyan din po, mga naman, pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal. Ang aking asawa po, mga inanong, hallelujah, tunay po, mga inasya po yung nagkaramdaman na, hallelujah. Animik po, mga inamal, tunay po, mga inamal. Siya rin po yung nagpabutis sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal. Tunay po, siya rin po yung pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Andyan din po, mga inamal, aking anak po, mga inamal. Nung alin niya nagtrabaho dyan sa Manila po, mga inamal. Tunay po, pinasok sila ng mga kawatan po, mga inamal. Andyan po, kinuha yung mga cellphone nila. Aking anak po napapatugtog ng papuri, mga inamal. Ang kanyang cellphone, mga inamal, iniwan po, mga inamal, na magnanakaw po.
ito'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal po sa hallelujah. Maraming salamat sa mahal po sa hallelujah. Tunay po aking hindi pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus. Ang aking kapatid po mga ina, may karamdaman din po mga ina, humingi siya ng prayer sa akin mga matunay po, hallelujah. Kinuha ko yung, hallelujah, yung picture niya sa cellphone mga ina, akin pong pinaliyas dito po mga inamahal. Tunay po siya po yung maraming mga aparato sa aking kanyang katawan mga ina. Ngunit ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa hallelujah. Palihan ko po mga inamal ang yung picture sa cellphone mga mina dito sa mga elder po mga inatunay po. Nung kinabukasan mga minamahal, siya po malakas na pinalakas ng ating pinakamamahal. Praise the hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal. Ang lahat ng kapurihan po na salamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Last week on Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Salvador Pugis, pinagpalang buhay na patutong yan. Tunay napakabuti ng ating Diyos sa pinaglilingkuran. Imagine, yung tinutuloy minamahal, pinasok ng kawatan minamahal. Yung cellphone ng Kristyano minamahal, iniwan. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Kaya ang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Patuloy pag-iingat, grabe minamahal, maging mga karamdaman minamahal. Yan ang kagandahan minamahal ng naglilingkod sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Tunay na walang kalugihan minamahal. Ang ating ginagawa na laging pagpupuri, walang kalugihan minamahal. Grabing pagpapala lagi ang pinagkakaloob sa atin ng dakilang Diyos. Yung pag-iingat lagi sa ating paglabas minamahal. Grabe minamahal. Nandiyan ang protection lagi ng pinakamamahal ng Panginoon. Kaya napakapalad natin sa lahat ng mapalad minamahal. Dahil tayo patuloy kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumuhat magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin siya, o purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, o si Jesus Trina, bigay ng bagong buhay, purihin siya, bigay ng bagong buhay, purihin siya, bigay ng bagong buhay, purihin siya, o si Jesus Trina, bigay ng kagalakan, purihin siya, bigay ng kagalakan, purihin siya, bigay ng kagalakan, purihin siya, o si Jesus Trina. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sabi ko na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa mga langit na awitin na beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord po. From the book of Psalms, chapter 150, verse 6. Let everything has breath. Praise the Lord. Praise ye the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, from the book of Matthew, chapter 11, verse 28. Come unto me, all ye that labor and heavy laden, and I will give you a rest. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
That is too very good. I don't love my shoe. I'm so died. I've got to see Jesus. I've got to see Jesus. I hope this is me. I've got to see Jesus. My name is Akira. There's what the taxes from the poor. Oh, the I've been feeling so blue. I'm so high. I've got to see Jesus. Climb up a tree. I've got to see Jesus. I see this is me. I've got to see Jesus. My name is Akira. I was so surprised with his silver eyes when he called to me. I've gone to your home. I will come down. You come down off of that tree. Lord, the life me free. Don't wanna live so selfishly. Gonna give my money to the poor. I don't think that's in someone. I'm so high. I want to see Jesus. A tree. I went to see Jesus. He saw me. I went to see Jesus. My name is Andreas. My name is Andreas. I've got to see Jesus. Hooray! Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking munting tinig, nais kong iparinig. Pasasalamat
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved choir. Tunay mga minamahal na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kanilang edad, mga minamahal, murang edad ay talagang marunong na silang magpuri at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nga po sa ating mga beloved parents na kung mayroon tayong mga anak na talagang hindi pa talagang nag-i-involve sa children's choir, we encourage yung mga minamahal na sila ay talagang isama sa children's choir at mangyari po na kayo lamang po ay lumapit po sa information dyan po sa ating beloved sister, Ate Vines. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Imelda Bigaong at siya po ay sundan ng ating beloved brother James Resuelio. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord! Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga turo at aral na ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, sa ating beloved preachers, sa beloved workers, beloved brethren, at sa ating mga bisita. Ako po ay bumabati na isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Amen. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mangmula nung aming natagpuan namin siya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-rati po manapakarami ng aming mga karamdaman. Ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast. At akala ko po noon ay mawawala na po ako na hindi ko lubos maisip na nandito pa rin po ako sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na akala ko po noon mawawala na po ako dahil napakahirap na karamdaman na po yun. Hindi talaga ako makakilos. Halos aking mga anak ay hindi ko na talaga maalagaan dahil nararamdaman ko napakasakit ng aking likod. At sumangguni kami sa isang doktor. Sabi, operahan po. Matindi po ay tatanggalin yung aking kabilang breast. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus, nagsumamo sa Kanya, hindi nagsawa sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. At maraming salamat sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. Nandito pa rin po ako, buhay na buhay, sa kahabagan ng ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. At ako po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. Ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus, dahil dati-rati ang buhay namin napakagulo. Dahil ang aking beloved husband, grabe ang kanyang panginom ng alak, talamak talaga sa panginom ng alak, na sa isang asawa, talagang napakahirap dahil ang aking mga anak ay maliliit pa po at halos hindi mo siya mahagilap sa bahay. Ang pinakamatindi na naranasan namin na isang Pasko po na hindi ko talaga makalimutan ay typical sa atin na talagang pagdating ng alas 12, magkakasama ang isang pamilya. Ngunit wala aking beloved husband. Nandoon nakikita ko, malapit din lang sa amin, nandoon po siya, na napakasaya. Ang aking mga anak, tanong ng tanong sa
akin, asan si Papa? Yun talaga pinakamatindi. Umuwi siya, umaga na po. Napakasakit. At ako po ay nagdesisyon na magbabakasyon kami dito sa Pangasinan noon. Talagang binalot ko na talaga lahat ang aking mga damit. At hindi na talaga kami babalik doon. Ngunit, hindi yun hinayaan ng ating mahal na Panginoon na mawasak ang isang pamilya. At no, siya po ay nakakilala sa gawain na ating pinakamamahal, Panginoong Hesus, ang dapat na mawasak na isang pamilya ay inayos ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil ang kanyang bisyo, inalis ng ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus, sa pagpapala na yan. At maging sa aking anak na pangalawa, grabe rin ang kanyang allergy sa buong katawan niya po. Ang kanyang kamay, ang kanyang paa, didikit-dikit na po yan sa nana. At butil-butil po ang mga gasing laki ng mais, ang mga butil-butil sa kanyang mga katawan. At pinakamatindi ay yung kanyang talampakan at tinubuan sa sugat napakalaki na halos hindi siya makalakad. Sa kanyang mga daliri, hindi siya makasubo kumain mag-isa, hindi siya makakain. At maging sa kanyang pagpasok, hindi na po siya pumapasok noon dahil hindi siya makasulat. Lalo na pag halimbawa nakikita siya ng mga kanyang mga kaklase, andyan ang pagbubuli sa kanya dahil yung paa niya sa ibabaw ng paa, ang laki-laki rin ng sugat dyan. At minemedyasan ko po yan para hindi makita ng kanyang mga kaklase. Ngunit pag tinatanggal ko na yan, doon sa yung medyas niya, talagang grabe ang iyak niya. Dumidikit yung medyas sa kanyang paa. Awang-awa po ako sa kalagayan niya. Ngunit, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung mabautismo siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpagamit sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng lubusan ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Hesus. Sa aking bunsong anak din na may matinding karamdaman na hika, na pag halimbawa ganitong malamig na panahon, nag-uumpisa na yan na hindi na siya makahinga, inuubo na. At maraming salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kinahabagan din po siya. At nung babautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na nadisgrasya po, nabundol ng jeep, na pampasaherong jeep, at sa kanyang pagmumotor, nabunggo doon sa puwetan, at tumalsik daw po siya, at saka na pinakita ng pulis sa amin na nakahandusay sa kalsada na nawala ng malay. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat sa kanya, dahil nung siya po ay in-x-ray sa buong katawan po niya ay wala ni isang bali sa buong katawan niya. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng biyaya at pagpapala na aming nakakamtan sa aming buhay, sa aming pamumuhay, sa araw-araw. Andyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na gumagabay sa amin at sa aking anak, sa kanilang pagtatrabaho. Nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nagbibigay ng lakasan sa kanila. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng biyaya at pagpapala magmula sa physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng papurit, pagpasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Imelda Bigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. At salamat sa ating
dakilang Diyos dahil talagang ating beloved kapatid ay pinagaling ng ating dakilang Diyos sa kanyang talagang matinding karamdaman, mga minamahal. Ano ang ginawa ng ating beloved kapatid? Hindi nagsawa sa pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. So ibig sabihin sa ating pagdalo, mga minamahal, ay talagang mayroong pagpapala, mayroong kagalingan. Amen. Kaya tatunay na sa ating buhay na huwag nating ininigleg ang pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, dahil sa ating pagdalo, sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos ay mayroong kapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka. Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga kapilay pinalagad, nakakitang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Purihin ka, Panginoong Hesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating samahan po ang ating beloved choir. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Youth and Singles Choir. Praise the Lord! Hallelujah! Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Praise the Lord. Hallelujah. Take us through the valleys so low, and you know why you take us through those bitter pains. Why I'm standing here, seeing all my fear. I know it'll be alright. Yes, I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. Hallelujah. Praise the Lord. You know why you take us through the valley so low, and you know why you take us through those bitter pains. I'm standing here, seeing all my fear. I know it'll be alright. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. Serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. Sa loob ng napakaraming taon, ang ating iglesia ay subok na ng panahon. Mula pa sa unang taon ng pangangaral ng ating mahal na pastor, hanggang sa pagpapalaganap ng banal na gawain sa loob ng nasyon. Mula pa sa panahon ng matinding pag-uusig ng sanlibutan, hanggang sa ating masaksihan ang tagumpay ng dakilang misyong pangkapayapaan. Sa kabila ng pagsik ng bawat bagyo na ating dinanas, ang banal na gawain ito ay nananatiling natindig, sapagkat sinabi ng Diyos at sa ibabaw ng batong ito
'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. Hallelujah, hallelujah, I'm still gonna praise my way through. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way through. 'Cause I'm still gonna serve you. I'm still gonna love you. I'm still gonna praise my way Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir at salamat sa ating dakilang Diyos at talagang tayo ay kanyang patuloy na kinahabagan at talagang salamat sa ating dakilang Diyos at kanyang patuloy na kanyang ipinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Dahil yan ang pangako ng ating dakilang Diyos na ang sabi sa kanyang banal na salita mga minamahal, in the last days I will pour out my spirit upon all flesh. Kaya't sa ating buhay, mapalad tayo mga minamahal dahil ang masagana at malayang pagkilos ng ating dakilang Diyos ay siya nating tagumpay. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Michael James Rasuelio at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord! Hallelujah! Amen, praise the Lord po. Ang pinapataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. At ako po ay nagbibigay ng double paggalang sa ating mga beloved Pastor Wilvis Rod Almeida at sa ating mga beloved Assistant Pastor Dinas Almeida na sila po ay nasa piling na po natin pinakamamahal pa Jesus. At sa kanila pong buong pamilya, sa beloved Almeida family, at sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, at sa kanila pong mahal sa buhay, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo po mga minamahal kapatiran, datihan mo po baguhan, at sa ating mga beloved live webcast viewers, ako may bumabati sa ating lahat ng isang magandang umaga po. Amen, praise the Lord. At ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Last Thursday po ako po yung nagdiwang na aking karawan. Kaya ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat Praise the Lord. sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa buong taon na kanya pong paggabay, tayo po ay kanyang pinangahawakan. Never po siya nagkulang sa aming buhay. Wala po kamong matandaan na isang araw man lang na ang ating pinakamahal pa Jesus ay nagkulang. At may share ko lang po, before po, sa aking beloved Papa, hindi naman po sa pagbababa sa kanila.
Sila po ang number 1 po ng mga usig po namin. Every time po na may gawain na ating po Pinakamahal pa Jesus, kayo po lagi nakakarinig ng mura. Wednesday, Friday, or Sunday po yan. Lagi po kaming may mura bago umalis. At dyan po, patuloy lang po kami nanalangin, dumalo, nanampalataya sa kapangyarihan natin po Pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Napagamat hindi man po instant, gradual na binabago. Aking palagod Papa, kaya aking po napupulit po pasalamat sa ating Pinakamahal pa Jesus. At andyan po, ganoon po ang aming nararanasan. At isang Wednesday po ako po ay naglakas loob na magpaalam kasi before po, ako po, personally, ako po ay tumatakas lamang upang makadalo para hindi na po makarinig ng galit or anumang masamang salita. At aking pong ginagawa, isa pong Wednesday service, ako po ay naglakas loob na magpaalam sa aking beloved Papa. Pero bago po yan, ako po nanalangin sa ating Pinakamahal pa Jesus na sana po lahat ay maging smooth. At andyan po, ako pinagpaalam, sila po ang nabigay ng aking pamasahe. Kaya ako pinagpupulit at papasalamat Praise the Lord. sa ating Pinakamahal pa Hallelujah. Jesus. Hallelujah. At ilang Friday services po, sila po naghahatid sa amin. Diyan po mismo sa Right of Way. Kaya ako pinagpupulit, ipapasalamat sa ating Pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At hanggang sa kasalukuyan, sa kahabagan lang po natin yung Pinakamahal pa Jesus, hindi na po kami nakakarinig ng anumang masamang salita. Kaya ako pinagpupulit, nagpapasalamat sa ating Pinakamahal pa Jesus sa paggabat kalitlitan, pagbabago sa ganyan ugali na akong beloved Papa ay napakalaking pagpapala po para sa amin. At may share ko lang din po, nung akong beloved Mama ay dumako po sa Hong Kong upang magtrabaho. Andyan po, nag-stay po sila dyan for about a year. At sila po ay nagkaroon po ng depresyon. Doon pa lamang po sa dako ng Hong Kong, kaya kami po ay namumroblema kung paano po sila makaka-uwi dito. Alam naman po natin na hindi na stable mag-isip yung mga ganong estado. At ngunit kami lang po ay humingi po ng backup prayer dito po sa pastoral. At dyan po ang aking beloved Mama, after a few weeks, sila po ay nakauwi na maluwalhati dito po sa Pilipinas. Kaya ako po ay nagpupulit, ipapasalamat sa ating Pinakamahal pa Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. At dyan po, pag-uwi po nila, lumala po ang kanila pong kalagayan. Nagiging agresibo po sila sa ibang tao, sa mga hindi po nila kakilala. At dyan po, kayo po ay humingi po ng backup prayer dito po sa pastoral. At ating beloved ordained preacher ay pumunta doon. Kami nanalangin, nilayans po ang beloved Mama. At sa ulit nalangin po natin sa mabunga ng mga panalangin natin beloved Pastor Will Sarat Almeida at ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, kabalikat natin beloved workers. Aking beloved Mama, pinagaling na ating Pinakamahal pa Jesus. Praise the Lord. Yes, after Hallelujah. like, 2 weeks lang po, mga minamahal, aking beloved Mama ay pinagaling na po na ating Pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya ako pinagpupulit, ipapasalamat sa ating Pinakamahal pa Jesus. At sa kahabagan lang po na ating Pinakamahal Panginoon, kanila pong karamdaman na hindi na po bumalik. Kaya amin po ay pinagpapasalamat sa ating pong Pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At may share ko lang din po, nung ako po naghahanap ng trabaho, tinaray ko po pumunta sa Manila upang maghanap ng trabaho bilang call center agent sa isa pong BPO company. At nadyan po, dumating po yung interview, pero before po noon, before kami tawagin, ako po maybe 5 times po akong bumalik-balik sa CR upang lumuhod, manalangin sa ating Pinakamahal pa Jesus, sapagkat wala po akong kaalam-alam sa trabaho na pinapasok ko. At bilang call center agent po, dapat magaling ka mag-English. Pure English po. At ako po ay hindi po masyadong, hindi ko po gamay masyado ang salitang English. At ngunit ako po yung nanalangin sa ating Pinakamahal pa Jesus na ako pigabayan sa interview na yan. At nandyan po, tinawag po kami, 14 kami sa isang room. And then, nung ako na po ang tinawag, ang sagot ko lamang po ay 2 linya. Hindi ko pa po natapos yung pangalawa dahil sa kaba. At hindi ko na rin po alam kung ano sasabihin ko. Pero before po ako, yung mga tinawag, ang haba ng sagot nila, diretso po sila magsalita ng English.
At nung ako na po, yun nga po, 2 linya hindi pa po kompleto. At nung ina-announce na po yung resulta, 2 lang daw po yung nakapasa. Pagka-announce po dun sa una, ako na po tumatayo palabas na sa pintuan. Bagamat dyan po ating pinakamalapay Jesus ay hindi ka po pababayaan sa mga ganyang pagkakataon. At ang pangalawang pangalan po ay ang pangalan niya, Abang Lingkod. Kaya ako pinagpupulit, ipapasalamat sa ating pinakamalapay Jesus. Yan po patotoo na kapag nanalangin ka, humingi ka ng habag sa ating pinakamalapay Jesus ay hindi ka niya pababayaan. Amen. Hallelujah. At andyan po, after po nun, and then pandemic happened. Nangyari po ang pandemic, ako yung nakauwi dito sa Pangasinan, sa San Carlos. At ayun po, ako po yung nanalangin sa ating pinakamalapay Jesus na ang ipagkaloob niya pong trabaho sa akin ay work from home, na mga work from home setup na trabaho upang ako pa rin po yung makadalo sa kabagan nating pinakamalapay Jesus. At andyan po, ako po yung nag-try. Unang apply ko din po, ako po, akin pong hiningi ng habagyan sa ating pinakamalapay Jesus. And then ako rin po ay natanggap sa trabaho na yan at hanggang po sa mga sumunod pa na ibang kumpanya. Ako po yung natanggap, kaya ako po yung nagpupulit, ipapasalamat sa ating pong pinakamalapay Jesus. Hallelujah, sa mga pagpapalang yan. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako po yung patuloy na kinakahabagan na ating pong pinakamalapay Jesus upang gamitin niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lang po, ang kapurihan pa sa salamat ay sa ating pong pinakamamalapay Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Michael James Rosuelio sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at glory to God. Tunay na ang ating dakilang Diyos ay tunay na talagang tayo ay pinagpapala. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Tayo na po ay dadago sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Heidi Aquino. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati at pagluwalhati ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Will D. Estrada Almeda at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako'y nagpapabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, isang pagpalang hapon na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una sa gintong pagkakataon na to na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay po na nagmumula sa Kanya. Nariyan din po ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat dati-rati nga po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan po ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, tunay na nahihirapan po akong huminga. During that time po, mga minamahal, naranasan ko pong mag-take ng mga gamot po na reseta ng doktor. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kumpletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po, mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat totoo po yung ipinapangaral sa banal na pulpito na ang pagbibigay po ng may katapatan ay siyang susi ng pagpapala sapagkat dati nga po mga minamahal, after ko pong makagraduate ng senior high, tunay na nag-aalala po ang aking mga beloved parents sapagkat sabay po kami ng aking kuya na magtitake po ng college. Sinabihan din po kami that time na baka isa lang daw po ang kayang pag-aralin ng
baka isa lang po ang pwedeng pag-aralin sa amin sapagkat hindi nga po kaya sa kakulangan po sa financial. Ngunit alam niyo mga minamahal, that time talagang nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nagnanais po kami ng aking beloved kuya na makapag-aral po kami pareho. At alam niyo mga minamahal, talagang grabe tumugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat during that time po, nag-announce po yung isang school na magkakaroon daw po ng free scholarship sa mga makakapagpasa po ng exam. And that time, talaga hindi po kami nag-atubili ng aking beloved kuya. Tinry po namin mag-take ng exam at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaming dalawa ng aking kuya ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, Alam niyo, hallelujah. minamahal, nakapag-aral po kami ng libre mula first year hanggang fourth year po. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hindi pa po natatapos dyan sapagkat habang nag-aaral pa lang kami ng aking beloved kuya, tunay na grabe ang magpalang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat kaming dalawa po ay pinagkalooban ng trabaho bagamat mga estudyante pa lang kami that time. Nagkaroon po kami agad ng trabaho na nagamit po namin sa mga expenses po namin. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagamat malayo po sila sa amin. Palaging nariyan kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat po sa kanila. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pang-araw-araw po na pagpuprovide niya po ng aming pangangailangan. Magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalo po ang pagpapalang spiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung malakas na palakpak para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na talagang totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Ano po yung ating napakinggan, mga minamahal na talagang ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos? Ang complete healing sa ating beloved kapatid, mga minamahal. So, ibig sabihin, walang lugi sa pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, lalo na po sa pagdalo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil natagpuan natin na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Praise the Lord! Hallelujah! At dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! I wanna tell you, Lord lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing called else, love lifted me. I was sinking deep in the sea, far from the peaceful shore. Very deep, stay within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters left the deep, now saved am I. I wanna tell you, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to love, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to love, love lifted me. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan, ang ating beloved choir, beloved brethren.
let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord.
Christ the King, everything to you. Oh, Christ the King, my everything. I give my life to you. Christ the King, my everything to you. Christ the King, I put my trust. Christ the King, everything to you. My everything, I put my everything as the King, everything to you. My life, my own, I give it all, everything, everything to you. My life, my own, Lord, I give it all, everything, everything to you.
strong and mighty tower. He's never left the darkest hour. I know He won't let me down through the years, through the have tested Him throughout the course of time. So many still reach out to Him with broken hearts and minds, and every one of them will say, with no exception, that they find Jesus never fails. Even in the days that God, He brought His people food, and then He came and showed His love and died for me and you, and He rose again to prove that every story had been true, that Jesus never fails. The world brings troubles, I found it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in these times, that Jesus never fails. So
I'll be the first to testify that Jesus never fails. That Jesus never. You might as well get behind me, Satan. You cannot prevail because Jesus never fails. Sometimes the world brings trouble. I find it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in these times, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries. It's so kind of try. On the weakest day of your life, I'll be the first to testify that Jesus never fails. Jesus never. Jesus never fails. You might as well realize you cannot prevail because Jesus never fails. I know Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well realize you cannot prevail because Jesus never fails. I know Jesus never fails. That Jesus never fails. You might as well. You cannot prevail because Jesus never fails. I know Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well. Sabi ng awitin, Me say sa sino mang pusong you tumitiwala sa cannot Diyos, prevail hindi nila because Jesus Hindi ka mababayaan ng Diyos. Hindi ka mababayaan ng mga Diyos. I know Jesus never fails. You might as well get behind me, Satan. You cannot prevail because Jesus never
Nabibigo ang Diyos. Salamat sa iyong kabutihan, Malapayno. Salamat sa iyong presensya, Malapayno. Salamat sa hindi mo pagmamaya sa amin. Narito kami patuloy na ninuwalhati ka sa langit. Alang-alang siya aming mga kapatid na nais magmaramdam ng presensya, Malapayno. Narito kami sa aming gawin. Misa na pa ibuhos mo sa aming kalagitnaan, matamis mo ang presensya. Mapailang-lang sa turang biyay sa kalita ng waiting. Patawarin mo kami, Malapayno, sa mga kasalanan. Nukupin mo ko sa Santo Espiritu, pagpalain mo kami sa mga waiting ito. Sa mga panalangin ang malapasugal sa Lord. Sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord.
bless po sa ating beloved one. Beloved na umawit sa ating malapay noon. Thank you sa ating God bless you. Thank you, thank you. I can express. I know that I must give my only one that's all for you. To love and serve you now and forever. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I can express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I can express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Lord, hallelujah. Palakpak mo minamahal na lubos na papasalamat sa ating mga Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinapatas na puri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos ng buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Karapat dapat ang ating mga Panginoon sa ating mga papuri, mga minamahal, ang kanyang kagandahang loob ay hindi kailanman magwawagas, mga minamahal. Salamat sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. At mapapalang hapon po sa ating po beloved pastor, beloved assistant pastor, mga minamahal, na talagang lubos natin pinapasalamat ng Panginoon. Ang paggamit sa kanilang mga minamahal ay talagang naging daan, mga minamahal, upang tayo ay makakilala sa ating Diyos sa buhay at talagang tayo ay magtamasa ngayon ng mga pagpapalang, mga minamahal. Amen. Ang patuloy natin pinapupunan, mga minamahal, ang paggalang, pagparangal sa kanila at magpalang hapon sa kanilang beloved children, sa the beloved pastor workers dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach. Sa inyo po, mga minamahal, sa mga baguhan, kung mayroon man sa ating mga kapatiran na natin ngayon, isang mapalang hapon sa ating lahat. Amen. Darako tayo, mga minamahal, sa pagpapaliwanag sa kahalagaan ng pagbibigay. Bakit nga ba, mga minamahal, hindi dapat kalimutan ng mga anak ng Diyos ang bahaging ito. Lahat ng nagagalak na magkaloob ng kanyang isang bahagi ng dog, pumalakpak sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Sabi ng Malakay, mga minamahal, 3 hanggang 8 hanggang 11. Sabi rito, nanakawan ba nga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninakawan? Sa mga ikasambung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasambung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang buwapala na walang sapan na silid na kalalagyan. At aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ang bunga sa di panahon ng inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Mga minamahal, dito sa Old Testament, bago dumating ang malapay ng Jesus, mga minamahal, bago magkatawang tao ang Panginoon, siya ang si Malakias, si Malakay, ang huling propeta, mga minamahal, a messenger of God, mga minamahal, amen. Isa panahon ni Malakay, mga minamahal, ang mga Israelita nung araw ay nakalimutan nila ang Diyos sa kanilang buhay. Nagkaroon sila ng sariling haka. Ang sabi nila, mga minamahal, kung sino yung masasama, sino ang bansang hindi naglilingkod na natako sa Diyos, sila pa yung pinagpapala. Sila pa yung humahaba ang buhay. Sila yung walang karamdaman.
Sila yung parang walang problema sa buhay. Samantalang kung sino pa yung nagtitiwala sa mga Panginoon, sino naglilingkod sa mga Panginoon, ay sila pang madalas na maagang mamatay. Sila pa yung madalas na may pagsubok. Sila yung may suliranin. Mukhang mas maganda na lamang ata ang maging masama at tuluyang tularan ang mga taong hindi naglilingkod sa mga Panginoon. Ayan ang ginawa mga minamahal ng Israelita noon. Nakalimutan nila ang kabutihan ng mga Panginoon na ang kanilang mga magulang mga minamahal mula sa Ehipto mga minamahal na sila inalipin. Ang Diyos mga minamahal sila po ay pinalaya ng mga Panginoon. Sa bawat propeta mga minamahal nandoon ang himala ng mga Panginoon upang iparamdaman at ipakita ng Diyos sa kanila na hindi sila kailanman pinabayaan ng mga Panginoon. Subalit nagbunto sila sa kanilang sarili at nagtiwala sa kanilang sariling haka. To the point, mga minamahal, na lumayo sila sa kalooban ng Panginoon. Kaya si Malakay, mga minamahal, ay ginamit ng mga Panginoong propeta. Subalit si Malakay kakaiba. Hindi tulad ni Elijah, mga minamahal, na nagpabagsak ng apoy, mga minamahal, sa langit. Hindi tulad, mga minamahal, na Eliseo, mga minamahal, na ang commander, mga minamahal, na may ketong ay pinalinis. Si Malakay simple lang, naging mensahero ng mga Panginoon upang panumbalikin ang mga Israelita at sila'y huwag mawala ng pag-asa. Sa ating panahon, paano maihalin tulad sa ating panahon ang mga Israelita noon? Tayo mga minamahal, maaring ilan sa atin nagsasabi ng gayong tulad ng ginawa ng mga Israelita. Kung sino pa yung hindi naglilingkod, sila pa yung may mga mansyon. Kung sino yung hindi naman talaga nagbibigay at nagsasakripisyo sa malapay sumusunod sa kalooban ng Panginoon, sila pa yung maraming sasakyan. Sila pa yung walang karamdaman. Okay na lang din ata, hindi na magtapat, magpatuloy sa mga Panginoon. Dahil sila nga, hindi naglilingkod, mahaba ang kanilang buhay. Ang sabi mo, minamahal, sa katagang ito mo, minamahal na ating binasa, dumating sa point na ang tao dahil sa kanyang sariling haka, nanakawan niya ang Diyos. Lumayo sa kalooban ng Panginoon, hindi nagtiwala sa Panginoon, kaya tuluyang naging magnanakaw sa paningin ng Panginoon. Gusto ba natin, mga minamahal, sa ating panahon maging tulad tayo, mga minamahal, na tinalikuran ang tunay na aral, nakita natin ang mga himala sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ang cancer, mga minamahal, pinagaling ng mga payong walang anumang gamot. Amen? Sa ministeryong ito, mga minamahal, ang bulang nakita, ang kitungin nilinis ng mga Panginoon, yung ating mga masamang buhay, binago ng mga Panginoon, inayos ng mga Panginoon, magulong pamilya, watak-watak na pamilya, muling binuo ng mga Panginoon. Subalit, mga minamahal, huwag nawa tayong matulad sa mga Israelita sabihin na ang Diyos ay hindi na natin kasama at okay lang na hindi na magtapat. Mga minamahal, kung gusto natin ang tunay na pagpapala, gusto natin ang proteksyon, spiritual na pagpapala, mga minamahal, sabi ni Malakay, huwag natin kalilimutan na din ang salita ng mga Panginoon, ibigay ang para sa mga Panginoon, which is the tithes and offering, mga minamahal. Sapagkat dito, mga minamahal, ang susi ng pagpapala, sabi ng 10:11, may kakayahan pala ang Diyos na sawayin ang anumang mananakmal. Amen? Tayo ipagpalain ng mga Panginoon. Paano ang mga Panginoon kikilo sa ating buhay kung hindi natin 100% pinagkakatiwalaan ng mga Panginoon? Ang pamibigay ng ikasambu bahagi ng dug ay pangupakita ng pagtitiwala sa mga Panginoon na yung ibibigay mo bagamat kailangan mo at mahalaga na pambili ng ulam, pangbayad sa matrikula ng iyong anak, pangbayad ng anumang bills, ay sa oras na iyong ibigay at ipagkaloob sa mga Panginoon, diyan ay pangupakita ng pagtitiwala. Ikaw ay nagtitiwala at isinasabahala sa Diyos na may lalang ng langit at lupa na siyang makagagawa ng kaparaanan upang yung pangbayad ng matrikula ng iyong anak, yung pangbayad sa bills, sa kuryente, sa tubig, yung pang-araw-araw na kakanin, inumin, alam mo at nagtitiwala ka, ang Diyos ang kayang gumawa ng kaparaanan magpala sa iyo. Palakpakan natin ng ating mga Panginoon. Ang pagbibigay ay hindi pagtulong sa Diyos. Dahil ang Diyos mawinahal, ang siyang dapat tumulong sa atin. Lahat ng naniniwala at sumasampalataya, pumalakpak sa ating mga Panginoon. Subalit, sa pagkakataon ito, mga mahal, ito yung napakagandang pagkakataon upang maipakita natin sa Diyos na tayo ay nagtitiwala, nananampalataya, isang pagkakataon ang pagbigay ng ikasambuhagi ng dug upang matanggap natin ang provision ng mga Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamala Panginoon.
Ito pala yung magandang opportunity, mga minamahal, sa mga anak ng Diyos, na kapag tayo ay magkaloob, hindi dahil, sabi nga ni Apostol Pablo sa Corinto, mga minamahal, ngunit magbigay tayo hindi ayon sa pangangailangan o dahil sa napipilitan man, kundi dapat bago pala sa oras, mga minamahal, na tayo ay magkaloob sa mga Panginoon, ihanda ang ating mga puso. Masaya ang ating puso, walang pag-alinlangan, at nagpapakita ito, mga minamahal, ng buong pagpapasalamat at pananampalataya na ang Diyos, mga minamahal, bagamat sa ating mga sariling pananaw, kakayahan ay limitado, pero alam natin, ang Diyos hindi limitado ang magagawa at pagpapala ng mahal na Panginoon. Yung ating mga kapatid, mga minamahal, anong kanilang ginawa? Nung sila'y nagtapat sa mahal na Panginoon, sabi nila, nung araw, kapag kami dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, wala kami sasakyan. Wala nga sapat na pamasay sapagkat sakto lang sa pang-araw-araw makain. Pero dahil sa natutunan namin na ang pagtatapat sa mahal na Panginoon ng pangapala, ang mahal na Panginoon siyang magbibigay ng kapanatagan sa iyong puso. Yan ang unang pangapala, spiritual. Magkaroon ka ng positibong pananaw sa buhay, bagamat ang paligid mo, mga minamahal, ay puro kasamaan, magkaroon ka ng positibong pananaw, magkaroon ka ng pag-asa, bagamat gusto kang i-down ng karamdaman, ng problema na nauusi sa iyo, pero nakangiti ka pa rin, yan ay pangapala dahil bunga ng iyong pagtatapat sa mahal na Panginoon. Yung ating mahal kapatid, anong ginawa? Sila'y naglalakad patungo sa gawin mahal na Panginoon. Nasabi nila, okay lang kahit wala kaming sakyan. Okay lang kahit wala kaming masarap na ulam. Okay lang. Dahil ang unang pangapala ng mahal na Panginoon sa kanila ay ang pag-asa, ang kapanatagan loob, ang panampalataya. Hindi sila kailanman pababayaan ang mahal na Panginoon. Alam niyo, ang sabi nila, habang sila'y naglalakad patungo yung makarating sa kalsada, nakakapulot sila ng barya-barya sa daan. At yung pag nandun na sila mamila sa kalsada, sa highway, yung napulot nila mamila barya-barya sa daan, mga minamahal, ay saktong naging pamasahe, mga minamahal, makarating sila sa gawain ng mahal na Panginoon ng mabilis. Ang sabi nila, kung hindi totoo ang Diyos na aming pinagkatiwalaan, sino ang magpuprovide ng gayong bagay at kami makadalo sa gawing mahal na Panginoon samantalang wala kaming pamasahe. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pinakita ng Diyos sa kanila ang provision ng mahal na Panginoon. Naalala yung mga Israelita nung sila nalalabay mga minamahal sa ilang, walang pagkain, hindi nga sila nagtrabaho mga minamahal, amen? Nung panahon na yun, wala pang mga work from home, mga minamahal, walang online na habang sila nagtatravel, pwede silang kumita at may pamilya pagkain. Wala, as in. Ilang mga lugar saan sila bibili, walang nagbibenta. Pero paano pinubay ng mga Panginoon ang kailang kakanin? Manna from heaven, mga minamahal, nahuhulog ang tinapay mula sa langit na pinupulot ng mga Israelita, mga minamahal, sila'y nakakain. Amen? Ating mga kapatid na sila'y nagtapat sa mahal na Panginoon, yung pambili na kanilang ulam, ibinigay nila ang para sa mahal na Panginoon. Sabi nila, bahala na pag uwi ko, alam ko, pagkagalitan, tatanungin ako ng aking mahal na asawa, saan na yung ulam. Pero dahil nalaman ko na ang sabi ni Propeta Malakias ay upang buksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang mapapala at sawayin ang anumang kinakailangan ko pala ibigay ang kisumahagid ng mahal na Panginoon. Nagpapakita ng pagtitiwala, pasasalamat at panampalataya na ang Diyos may magagawa sa aking buhay. Yung ating mga kapatid, nung umuwi sa kanyang tahanan, hinahanap na kay mga asawa, nasaan na yung ulam natin? Pero hindi umimik yung ating mga kapatid. Ang ginawa niya, nanalangin. Ang sabi niya, mahal na Panginoon, alam ko na ikaw ang Diyos na tapat. Alam kong ikaw ang puprovide ng aming pagkain sa gabing ito. Alam niyo, mga minamahal, maya-maya may kumatok mga minamahal sa kanilang main door, mga minamahal. Hindi, nagulat sa mga minamahal, yung kanyang mahal na mga minamahal, biglang umuwi mga minamahal galing sa trabaho, na hindi nagsabi na uuwi sa araw na iyon, pero may dala-dala mga minamahal na ulam at grocery pa mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan sa mga nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng mahal na Panginoon, naghinakit ang puso ng mahal na Panginoon sa mga Israelita dahil nawalan sila ng pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Ang para sa mahal na Panginoon, ipinagkait nila. Kaya ang sabi ni Malakias, ninanakawan ninyo ang Diyos. Ang para sa mahal na Panginoon na hindi nyo naibigay dahil nawalan kayo ng pagtitiwala at pagtatapat sa mahal na Panginoon. Kaya tayo mga minamahal, itinuro ng ating beloved pastor mga minamahal, itong pagbibigay ng ikasamang hinandog mga minamahal ay isang malaking oportunidad mga minamahal sa atin na maipakita sa mahal na Panginoon na tayo mamila sa likod ng ating pang-araw-araw na pangailangan at gusto nating matustusan, mga minamahal, yung ating mga
pambayad sa matrikula mo minimahal, sa ilaw, sa tubig, makakanin natin mo minimahal, ay natuto tayo mo minimahal na dumalo sa gawin mga Pinoon, ibigay ang para sa mga Pinoon magtapat dahil tayo ay nagtitiwala na ang Diyos mas malaki ang maibabalik ng malapay noon kaysa sa ating ibinibigay sa malapay noon. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Amen? Ang nagtatapat sa malapay noon, unang-unang pagpapala, spiritual. Dahil hindi ka makapagtatapat sa malapay noon kung hindi ibinalik ng malapay noon, unang-una, spiritual, pananampalataya. Amen? Kaya ngayong ilan sa atin, hindi tumitingin sa pagkain. Bagaman nagtatapan na ikasabagi ng mga minamahal, kahit wala silang maraming pagkain sa pagkainan, okay lang. Hindi naman lang doon nasusukat ang pagbibigay ng malapay o ang pagtatapat ng malapay kapag ako'y nagbigay. Ang unang-una, yung aking kaluluwa, busog na busog sa salita ng malapay noon. Bagaman ako'y magkaroon ng karamdaman, mas mangiibabaw yung pag-asa kaysa sa sakit na aking nararamdaman. Okay lang. Dahil ang mahalaga sa akin, nandun pa lang ako sa right of way, nararamdaman ko na ang presensya ng malapay noon. Kaya pagdating dito mga binamahal, imposible na ang kapatid na ito na pinagpala spiritually, hindi magtatapat ng ikasambuwagi ng dog. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Kapag ka mga binamahal tayo pinagpala ng malapay noon, ibinalik man ng malapay noon, yung ating pagtatapat mga binamahal in the form of spiritual mga unang-una, isang tiyak na bagay, ang iyong buhay makikita mo na hindi ganun mahalaga para sa iyo. Bakit? Dahil nga, mga minamahal, alam mo na ang Diyos, mga minamahal, na siyang pinagsasakripisyo mo lang bagay, ang siyang kayang mag-ingat, magpala, at magbigay siya ng buhay na walang gan. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Yan ang pinaghanap ng mga Israelita nung araw. At sabi nila, yung mga iba nga, hindi naglilingkod, pero hindi naman nadidisgrasya. Kaya okay lang, hindi na lang ako dadalo at magtatapos ng malapay noon. Dahil ako rin naman ay maaring mailigtas. Pero doon sila nagkamali mga minamahal. Dahil nga mga minamahal, ang pangako ng malapay noon ng kaligtasan ay hindi ipinangako doon sa hindi naglilingkod sa malapay noon. Ipinangako ang pagpapala ng malapay noon doon sa mga Kristiyanong matapat, nagtitiwala at handang sumunod sa kalooban ng malapay noon. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Amen? Sino sa atin dito mga minamahal, nung sila'y nagtapat sa malapay noon, sila'y totally pinabayaan ng malapay noon. Walang mga minamahal. Amen? Kapag ang sabi ni Apostol Pablo, kapag ikaw ay nagkakaloob ng masaya, masaya ang iyong puso, handa sa pagkakaloob, isang tiyak na bagay, gagawin mo yan, may nakakita man o wala, ang iyong ibibigay ay naayon sa standard. 20% mga minamahal, 10% sa ating tithes, and another 10% sa ating love offering mga minamahal. For example, mga minamahal, 10,000 mga minamahal, yung ating kinikita sa isang buwan, ang 2,000 doon mga minamahal ay para sa malapanginoon. Amen? Yang 2,000 na yan, mga minamahal, inuulit kong muli mga minamahal, ay hindi para tulungan ng Diyos dahil kung tutulungan natin ng Diyos, marami sa atin ang magmamalaki. Marami sa atin ang magsasabi na, kung wala ako diyan, nasaan ang gawain ng mga Panginoon? Amen? Pero yung 2,000 na yan, out of 10,000 mga minamahal, ay isang malaking chance mga minamahal na makita mo kung gaano katapat din ang malapanginoon kapag ikaw yung nagtapat sa bahagi ng malapanginoon. Ibigay mo yan, huwag ka mag-alinlangan dahil ang 8,000 ay nasa sa iyo. 2,000 lamang ang para sa malapanginoon. Pero hindi tinitingnan ng malapanginoon sa laki o sa liit. Ang tinitingnan ng malapanginoon kapag tapat ang iyong puso nagkakaroon sa malapanginoon. Kapag nasa pamantayan ang iyong ibibinibigay. Naalala yung babaeng baong mga minamahal? Naghulog mga minamahal ng alos 2 kapiraso ng tanso mga minamahal doon sa kaban ng yaman mga minamahal? O sa kaban mga minamahal ng malapanginoon? Pero yung mga Saduceo, Pariseo dumaan, labis-labis ang kanilang inihulog. Ang sabi ng mga Panginoon, sino sa kanila ang nagtapat at lubos na kinalog ng mga Panginoon? Ang sabi ng mga Panginoon, yung babaeng balo na yung buong ikabubuhay niya, bagamat mas importante sana yung ipambili niya ng bigas, ng pagkain, ang ginawa niya, nalaman niya sa kanyang sarili, sinampalatayan na niya na ang aming Diyos na lumalang ng langit lupa, kayang i-provide ang aking pangailangan. Kapag ipinagkalob ko ito, ako'y uuwi na hindi gutom. Bubusugin ako ng mga Panginoon. Samantalang yung ibang Panginoon nagbigay dahil sobra lang sa kanila. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, hindi dapat gayon, maging gayon ang mga Kristiyano. Amen? Dapat nasa tahanan pa lang pagdating dito, masayang-masaya ka. Malapay noon, tanggapin mo ito. Bagamat
Alam mo Malapaynon na kulang yung pambayad ng matrikula ng aking anak. Na bagamat kulang, short kami sa pambayad ng electric bill. Pero narito, yung para sa iyo, ibibigay ko dahil nagtitiwala ko. Ako'y nanampalataya na pag uwi ko sa mga darating na araw, ikaw ang gagawa ng kaparaanan, matugunan ang mga bagay nito. At yung moment mo, minumahal na mayulog natin yan, ang Malapaynon, sabi ng Lucas, sa panukat na iyong sukat, doon ka muling susukatin. Dahil nakita ng Malapaynon ang iyong katapatan, ang Diyos magiging tapat din sa iyo. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapaino. Lahat ng nagagalak, mga minamahal na magkalob ng kalikas ng bagay ng dog, pumalakpak sa ating malapanginoon. Magsabi ng praise the Lord! Kung hindi nagtapat mo minamahal, ang mga kapatid natin sa Manila, hindi rin darating dito ang ibang ng kaligtasan. Dahil nga, mga minamahal, in the early church, mga minamahal, ang pagbibigay ng ikasambahagi ng dog, mga minamahal, ay upang suportahan ang bawat balagawain ng malapanginoon. Ang pinaka-main objective ng gawain ng Malapanginoon ay may pangaral ay ibang kaligtasan. Manatili ang church, mga minamahal, upang makapagsagawa ng araw-araw na spiritual na gawain. Pagpupuri, mga minamahal. Amen? Sino sa atin dito ang kayang gumising, mga minamahal, na alas 3, mga minamahal, hanggang alas 12, magpuri sa Malapanginoon? Amen? Lalo pag may trabaho tayo, imposible. Amen? Dahil kinakailangan 6:30 pa lang or 7 pa lang, dapat nasa trabaho na tayo. Sino sa atin rito, mga minamahal, pag uwi, mga minamahal, makapagpupuri pa, mga minamahal, from 4, mga minamahal, hanggang 8, mga minamahal, gigising naman ng araw, mga minamahal. Araw-araw yun! Ginagawa, mga minamahal, ng mga kapatid natin, particular ng mga minamahal, beloved pastoral workers, mga minamahal, dahil ang kanilang buhay, salip na mas piliin nila ang labas, salip na sabihin nilang maging tulad sila sa mga Israelita na, ay, yung iba nga hindi naglilingkod eh. Pero pinapakain, lalabas na rin kami, magtatrabaho na rin kami, pero hindi ganun ang naging mindset nila. Ang sabi nila, nagtitiwala kami sa Diyos, na kung kailan namin ialay ang aming buhay, kung kailan namin ipagamit ang aming lakas, ang aming buhay na ito sa Malapanginoon, ang Diyos ang lubos na mag-ingat, magpapala sa amin. Kaya ang ginawa nila, pinili na lamang nila, iwan yung kanilang pamilya, malalayo, maminamahal, iniwan yung kanilang pag-aralan, yung iba nga, hindi na nag-aral, nas nanatili lang, ang gawin nila, araw-araw magpuri sa mga Panginoon. Dahil yan, mga minamahal, ang pinakaunang layunin ng early church, mga minamahal, walang ibang mga minamahal, kundi tayo, mga minamahal, may magamit ng mga Panginoon, maibahagi ang baligtasan. Kaya sa iyong pagtatapat, mga kapatid, nagagamit ka ng Malapanginoon upang mapamalakaya ang ibang kaligtasan. Kaya sa oras na ito, huwag mong ipagkain ang iyong ipagkaloob sapagkat the more na ikaw magpala, the more na ikaw ay magbigay, the more na ikaw din ay pagpapalain ng Malapanginoon. Palakpakan natin ating Malapanginoon at tayo manalangin ating pong ihanda, ating pong ipagkaloob, ating pong ikasambahagi ng dong. Narito po ating pong beloved elder brother Rizal de Guzman upang ito po ipanalangin mga minamahal. Amen. Thank you.
Palakpakan natin ating Malapaynoon at ibalik po mga minamahal ng mga Jesus ang iyong pinagkaloob mga minamahal ng higit pa sa iyong Panginoon. Million times, trillion times mga minamahal. Sa oras na to, tayo po tumayong lahat. Amen. Bilang tanda ng paggalang sa ating Malapaynoon, na ating pong nadadalhin po natin pong pinagpalang mga ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Tayo po tumayong mga minamahal. Praise the Lord. Bless you, my brother Marlon, our beloved elder. Let us pray. Ubudakila at papagpala namin Diyos sa manamis sa langit na may napakabait, pinagmamahal na Panginoon, walang agang pasasalamat palagi namin pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang sama-sama sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugto ang nagawaing nilangisan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo na inihayag na yung mga anak, kumbinsido kami sa iyong mga ginagawa, totoo at naghihimala, nagbabago ka ng buhay. At sa mga awitin, yung mga awit, ipinadama sa amin ang pakatamis na presensya. Patuloy, O Diyos, haleluya, ang pagbibigay na yung mga anak sumunod sa banal na kalooban, dahil alam namin ito ang susi ng pagpapala. At muli, aming pag-aralan ng mga salita, ngunit kami munang lahat na narito ay nanikluhod. Humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga kalikuan, mga pagkakamali, mga pagkakasala, nasambit na aming mga labi. Ito may sa puso, sa isip, salita at sa gawa, linisin, hugasan ng banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan, aming iibig ng nahal, mga kapatiran, lalo na aming beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, aming beloved visitors. At sa air and prayer namin, dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comunal Almeda, our beloved children, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, cast out in the mighty name of Jesus, and anointed word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin na sabay-sabay ang ating mahal na Panginoon. Para na naman tayo sa palengke, maminamahal. Kanya-kanya, praise the Lord. Mukhang hindi na naman natin sabay-sabay na napasalamatan ang ating mahal na Panginoon at alalahanin po ninyo, alalahanin po natin na tayo po narito para isagawa ang atin pong talagang taus-pusong pagpapasalamat, paglalahati, pagsamba sa ating nag-iisang Diyos. Atin po siyang binigyan ng pinakamataas na papuri, pagsamba, paglalahati, hallelujah, ang ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved parents in the Lord. Do, hallelujah, nasa piling na ng ating pinakamamahal na Panginoon, dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comunal Almeda. Maraming salamat sa kanilang mga turo at gabay. Patuloy tayong pinagkaisa na nanatili, ipinagpatuloy ang trabahong espiritual, ang paglingkuran ng ating Diyos na may katapatan. At ganun din ating binabati na may pagmamahal ang kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law, at sa ating pastoral workers, elders of the church, minamahal na mga bisita, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa ating live webcast viewers, beloved brethren, good afternoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon sa hapong ito, maminamahal. Muli nating pag-usapan ang salita ng Diyos. Kindly open your Bible in the book of Colossians, chapter 3, verse 1 up to 4. Sundan po ng 2 Corinthians chapter 4, verse 18. At atin pong pag-usapan ang patungkol sa maminamahal sa ang paglagak ng ating mga pag-iisip sa mga bagay na sa itaas, huwag sa mga bagay na sa sanlibutan. Setting our affection on things above, not on things on the earth. Kindly, basa po sa mga talata. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Colosas, Kapitulo 3, ang talata po ay 1 hanggang 4. Agad pong sinasabi,
Kung kayo nga'y muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas, na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Sapagkat kayo'y nangamatay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Pagka si Kristo na ang buhay, kapag ka si Kristo na ang ating buhay, ay mahahayag nga rin kayo na kasama niya sa kalwalhatian. Amen. Amen. 1 Corinthians, or rather 2 Corinthians, chapter 4, verse 18. Ikalawang mga taga-Korinto, 4, talatang 18. Ganito po ang pagkasabi, datapwa tayong lahat na walang talukbong ang mukha, na tumitingin gaya ng mga isang salamin sa kaluwalhatian ng Panginoon. Ikalawang Korinto po, Ikalawang Korinto, 2 Corinthians, chapter 4, verse 18. Kindly. Ganito po ang pagkasabi, samantalang kami ay nagsisitingin, hindi sa mga bagay na nangakikita, kundi sa mga bagay na hindi nangakikita, sapagkat ang mga bagay na nangakikita ay may katapusan. Datapuat ang mga bagay na hindi nangakikita ay walang hanggan. Amen. Pagpalain po ng malapang Panginoon ang mga salita ang ating binasa. Series na po, tuloy-tuloy na itong ating inaaral. Dahil sabi ng Biblia, sa Efesios 5, 25, 26, 27, a perfect church without blemish, without wrinkles, spotless, will be brought to heaven. So kinakailangan maminamahal, atin na pong ilagak ang ating mga pag-iisip, ang ating damdamin, ang ating puso, ang ating buong pagkatao dito sa seryosong usaping espiritual. Nang sabi rito, maminamahal, kapag kaligtasan ng pag-uusapan, isang tabi muna natin ang mga bagay na nandito sa sanlibutan. Ano po ang mga bagay na sanlibutan? Sinabi po ng 1 John chapter 2 verse 15 up to 17, kindly. Unang Juan 2:15 hanggang 17. Amen. Ganito pagkasabi, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man o umuibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat na nangasa sanlibutan, ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. 17. At ang sanlibutan ay lumilipas at ang mga masamang pita niyaon, datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Say, the lust of the eyes, lust of the flesh, and the pride of life. Ito ang nasa sanlibutan. Ang sabi ng ating binasa, maminamahal, napakaliwanag na tayo po'y binigyan ng babala ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, while we look not at the things which are sin, but at the things which are not sin. For the things which are sin are temporal, but the things which are not sin are eternal. Kaya nga, anong pagkikipamatok sa mga Kristiyano, maminamahal, sa mga bagay ng sanglibutan? Hindi natin nababantayan ating mga sarili para bagang isigulagi ang ating buhay. Mas ipinagpapalit pa natin ang ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon sa mga bagay na nandito sa sanlibutan. Madali tayong mga minamahal. Ang sabi rito, lust of the eyes. Gusto ng ating mga mata. The lust of the flesh. Gusto ng ating katawan. Grabe. Ito mga bagay na ito magpapahulog sa kamay ng dyablo sa lahat ng mga Kristiyano na hindi nagbabantay. Kaya nga ang sabi rito, setting our affection, ang ating mga sarili,
ang ating mga isipan, ang ating puso, atin itong italaga, atin itong bantayan palagi. Dahil ang impyerno ay hindi po lumalamig. Ang impyerno, mga minamahal, ay laging nagkakablab. Mainit. Ang uhod ay hindi namamatay. Doon ka pupunta kapag hindi mo bantayan ay yung sarili. Kaya ang sabi rito, mga minamahal, mga bagay na wala sa sanlibutan ng ating isipin, nasa itaas. Yung mga pangako ng ating mahal na Panginoon. Kasiyahan ng ating laman, panandalian lang yan. Iiwanan mo lang yan. Gusto mong masulok ang kaluluwa mo, kasamang katawan mo, doon sa apoy ng impyerno. Dahil hindi natin pinapahalagahan, ang sabi natin, mahalaga ang tayo magkakatipon. Dito talaga, mukha sa mukha, katawan sa katawan, ipagtrabaho natin ang ating makaligtasan na may takot at panginginig. Work out our salvation with fear and trembling. Mayroong pagsasama-sama. If you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. Ang fellowship po ay pakikitungo, magkikisama. Nakikisama ka sa mga mananampalataya na kung anong pinag-usapan dito, wala tayong pinag-usapan diyan. Sa gilid, sa likod, saan man. Dito, pag-usapan natin sa harapan para tayo lalago sa ating pananampalataya. Kaya nga tayo walang nadadala sa ating pag-uwi. Dahil may gawain dito, may gawain din tayo sa gilid-gilid. Mas malaki pa yung ating mga busis kaysa nandito sa pulpito. Imagine yan. Anong mapupulot natin? Minsan, maminamahal, ikinasasamaan na ninyo kapag kayo sinisita ko. Mag-uusap-usap sa likuran, mag-uusap-usap sa tagiliran, sa likuran. Yan. Sabi ko, ano bang pinupunta natin dito? Sambahin ang malapayin sa Espiritu at katotohanan. Ibigay mo ang iyong buong lakas, buong isip, buong kaluluwa. Itong mga bagay na ito ang pagsisit ng iyong sarili, ng iyong affection, ng iyong sarili, maminamahal. Pag-iisip, puso at buong pagkatao para sa mahal na Panginoon lamang. Dahil kung mayroon tayong ibang business, maminamahal, pag nandito tayo, kung ako nga, na tao ay naiinis. Yung mga tumatayong nga dito sa pulpito, naiinis. Kaya nga lagi tayong pinaalalahanan, how much more ang mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Naalala ko tuloy, maminamahal, yung sinabi ng banal na kasulatan, yung the parable of the sower. Ano ba talaga? Tayo ba talaga ay naipupunla sa maayos na lupa? O tayo po ay kagaya lang nung naipupundar sa tabing daan? Sa mga stony, doon sa may batuhan lang, doon sa may dawagan lang. Baka ang inyong pagiging Kristiyano, maminamalay, nagiging para bang ginawa lang natin, binibiro lang natin. Yung sinabi maminamahal ng Matthew chapter 13. Pakibasa po. Dito po sa verse 19 at ibalik natin sa 4. O unahin natin pagbasa ang 4 ng Matthew 13. Unahin muna ang 4 at 19. Unahin natin itong sinabi ng naihasik lamang ang ating pananampalataya sa may tabing daan. Kindly, praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi, at sa pag-asik niya ay nangahulog ang ilang binhi sa tabi ng daan, at dumating ang mga ibon at kinain nila. Sa 19, kung ang sino man ay nakikinig ng salita ng kaharian at ito'y hindi niya napag-unawa ay pinaroroonan ng masama at inaagaw ang nahasik sa kanyang puso, ito yaong nahasik sa tabi ng daan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Baka ganun ang ating pong mga buhay ngayon. Nihasik lang ang salita ng Diyos sa tabing daan. Kaya seryoso tayo, may pinag-usapan dito. May din tayong pinag-usapan sa likuran, sa tagiliran. Ilang beses na tayo nire-rebuke, pinaalalahanan, nagiging matigas ang ating ulo, naging matigas ang ating puso. Ang sabi rito, set your affliction on the things above, not on the things beneath or on the earth. Sariling kapritso ang nasusunod. Baka ganun lang maminamahal ang ating katawagan, ay hanggang dito ka lang sa lupa. Amen? Baka ikaw ay
naasikan lamang na katulad ng nandito po sa pangalawa, yung stony places, diyan sa versikulo 5, sa ganun pa rin aklat ng Matthew 13, at italon sa 21. Kindly, praise the Lord. Amen. Ganito pagkasabi, at ang mga iba'y nangahulog sa mga batuhan, na dooy walang sapat na lupa, at pagdagay sumibol, sapagkat hindi malalim ang lupa. Amen. Sa 20, at ang nasig sa mga... 21. 21, gayon may wala siyang ugat sa kanyang sarili, kundi sa sandaling tumatagal. At pagdating ng kapigatian o pag-uusig dahil sa salita, ay pagdagay natitisod siya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi nakaugat ang salita ng Diyos. Bakit? Sinasabi natin, isulat ang ating pinag-usapan para pag-uwi may marireview. Baka ikaw ay nasikan lang nandiyan sa batuhan. Kaya pagdating ng mga pagsubok, pagdating sa mga tukso, pagdating sa mga unti-unting mga paalala, lumilimot ka na. Aba, mga minamahal, suriin nating mainam. Dahil kung ikaw ay totoong Kristiyano, nagmamahal sa iyong kaligtasan, dapat wala ka dito sa una. Wala ka sa Westside na nasikan. Wala ka rin sa stony places. At lalong wala ka dito sa Dawagan, sa Turns, dito sa versikulo 7. At italon sa 22, kindly, i-review natin ito. Dahil tayo po'y nag-aantay sa ating kaligtasan na gumagawa tayo sa ating mga kaligtasan. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang talata po 7, ganito po sabi, at ang mga ibangin nangahulog sa mga dawagan, at nagsilaki, at ang mga dawag, at ininis ang mga yaon. Sa 22, at ang nahasik sa mga dawagan ay yaong dumirinig ng salita, ngunit ang pagsusumakit naukol sa sanlibutan at sa daya ng mga kayamanan ay siyang umiinis sa salita at yaoy nagiging walang bunga. Tingnan niyo. Nagiging walang bunga. Naiinis. Kapag nare-review, kapag pinangaralan, pinagsabihan. Yan na kaagad. Sabi nga na aking malanak during our meeting last Sunday. Paalam kaagad. Ayaw ko na kuya. Ayaw ko na ate. Ayaw ko na ng kaligtasan. Ayaw ko na maging mga awit. Ayaw ko na magiging manggagawa. Ayaw ko na magpagamit sa ubasan ng Malapanginoon. Sinong hinahamo natin diyan? Sinong malulugi diyan? Hindi po kami. Dahil ang Diyos ang tumawag sa atin. Hindi kami ang tumawag sa inyo. Diyos ang tumawag sa atin kung bakit tayo nagiging mga awit, manunugtog, bakit tayo naging mga manggagawa, nagiging helps of the church. Walang kasalanan diyan ang ating dearly beloved parents in the Lord, nor sa mga nangangasiwa. Isang kapatiran natin, doon sa dako ng Animango, sa may Palawan, sa may Kulyon, ating beloved Sister Joanna Halipa. Sabi niya, Malapayron, balik na lang ako doon sa aking pinanggalingan. Grabe sila dito mag-rebuke, grabe sila magtuwid. Alam niyo, maminamahal, nagpaplano pa lamang siyang aalis. Ang anak niya naligo sa dagat. Sabi na, mahal na Panginoon, wala din namang mangyayari. Mabuti pa doon sa maluwag. Walang magre-rebuke sa amin. Pinababayaan kami. Gusto pa na maluwag. Gusto pang walang rebuke. Alam niyo, maminamahal, yung kanyang anak, napuluputan ng jellyfish. Yung sa labay. Buong katawan hanggang sa masilang bagay. Yung bata. Nung masalabay, maminamahal, nabalita na, antimano, naging talong yung bata, namatay yung bata. Sobra talaga. Di basta-bastang nangyari. Sabi niya, mahal na Panginoon, kung totoong gawain ng Jesus Miracle Crusade, dinala ang kanyang anak doon sa kanilang nangangasiwa. Doon sa Animango, tulungan mo mahal na Panginoon, di na ko alis. Manatili ako. Dinala ang bata doon, wala nang buhay. Violet na. Sabi ng ating mga nangasiwa doon, mahal na Panginoon, alang-alang sa iyong mga anak na ito, na sila'y panghahawakan mo. Hallelujah! Dahil ang kanilang mga sarili ang nasusunod.
Pagpalalanganan, ayaw magikinig sa mga nangasiwa, sa mga mangangaral. Buhayin mo ang bata, mahal na Panginoon. Pilihan sang bata, maminamahal. Wala pang response. Sabi niya sa kanyang nanay at sa kanyang tatay, ano ba? Ano bang mga pagkukulang ninyo? Ano bang pagkakamali ninyo? Isurrender ninyo inyong mga sarili. Ibigay ninyo sa ating mahal na Panginoon ang inyong mga sarili. Itong batang ito, bubuhayin ito kung kayo ay makikitaan ng totoong pagsisisi. Nagsisi sila, mamamahal. Ang sabi nila, gusto na naming umalis, pastor. Umalis na sana kami. Babalik na kami dahil maluwag doon sa aming pinanggalingan. Dito, sobrang sigip. Sobrang ninyong stricto. Grabe ang inyong mga pangangaral. Ang sabi niya, yan ang nagiging dahilan kung bakit ang mga Kristiyano maraming nahulog sa kamay ng dyablo. Habang sila nagsusumamo, ang sabi ng mahal na Panginoon, patawarin mo ang mag-asawang ito. Patawarin mo sila, mahal na Panginoon. Kasunod na pagpatong ng kamay doon sa bata, maminamahal, bigla silang nagulat, biglang umiyak at sumigaw yung bata. Pinagaling at binuhay ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi na, ayaw na namin, pastor, umalis. Manatili na kami. Gusto ninyo? Ganun muna ang mangyayari sa atin. Gusto natin maminamahal? Palalahanan muna tayo? Eh paano kung wala ng paalala? Sa Biblia nagsasabi, wala ng paalala ang iba, pero sila sinusuka na. Kita natin, nandito, kasama natin, pero sinusuka na. Bakit? Hindi naging seryoso. Hindi nila inilalagak ang kanilang pag-iisip, ang kanilang damdamin, ang kanilang puso, ang kanilang buong pagkatao sa ating mahal na Panginoon dahil ang kanilang iniisip ang mga bagay na nandito pa sa sanlibutan. Sabi ng ating binasang kanina sa 4:18 ng 2 Korinto, ang nasa sanlibutan ay this is but temporal. Mga temporaryo lamang ito. At di niyo ba alam na sabi ng banal na kasulatan, ang mundong ito ay magiging impyerno at malapit na magiging impyerno ito pag pumagsiputukan na yung mga nuclear weapon at magkaroon ng nuclear war maminamahal, magkaroon ng magsiliparan yung mga nuclear weapon na yan, papatay at papatay. Hallelujah, kahit ipis mamamatay, walang mabubuhayin, masunog ang ating mundo. Hindi ka natatakot yan? Samantalang may pangako sa atin ng ating mahal na Panginoon? Baka sasabihin mo, hindi, worker naman ako eh. Elder naman ako. Mang-aawit naman ako. Manunugtog naman ako. Mananampalataya naman ako. Maminamahal, huwag mong isaling ang iyong sarili diyan. Makinig ka sa panawagan ng ating mahal na Panginoon. Kinakailangan makita sa iyong sarili. Ngayon pa lamang, gumagawa ka sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Hindi mo dinadaya ang iyong sarili. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng versikulo 8 at italon sa 23 ng Matthew 3:6, ang sabi diyan, kindly. Amen. Ganito pagkasabi, at ang mga iba'y nangahulog sa mabuting lupa at nangagbunga. Ang ilay tig 100 at ang ilay tig 60 at ang ilay tig 30 sa 23. At ang nahasik sa mabuting lupa ay siyang dumirinig at nakaunawa ng salita na siyang katotohanang nagbubunga. Ang ilay tig 100, ang ilay tig 60 at ang ilay tig 30. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Inan yung maminamahal, nagbubunga. Paano tayo magbubunga? Pagdating natin sa ating gawain, paano ka magbunga? Pagdating sa ating gawain, kung ano-anong mga pinagagawa natin. Ang sabi namin pagdating dito, ilagak mo ang iyong isipan, ang iyong puso, ang iyong buong pagkatao para sa mga Panginoon. Mind your own business to praise the Lord. Open your mouth to praise the Lord. Lumuhod ka at manalangin, palugdan mo ang ating mahal na Panginoon para mapuspos ka ng Espiritu ng ating Diyos na buhay. Anong nangyari? Maghapon. Walang nangyayari. Nagbibilang ka ng poste. Kaya pagdating ng Miyerkules, wala ka rito dahil wala kang naintindihan. Hindi mo siniseryoso ang iyong pagiging tunay na anak ng Diyos. Ang sabi rito, ang naihasik daw sa magandang lupa, nagbubunga. Ibig sabihin, pag sinabi mong nagbubunga, lahat ng ating pinag-aralan dito, inaral mo muli, aralin mo pa, i-apply mo sa iyong sarili, isagawa mo na. Hindi yung pakikinggan sa kabila at ilabas sa kabila.
walang mangyayari. Ganon ang nangyayari sa ating mga ilang kapatiran. Doon pa rin maminamahal. Hindi dumalo ng Wednesday. Wednesday lang naman, may overnight, mag-overnight na lang ako. At sa Sunday, pumalaot, ating mga kapatid, doon pa rin sa dako ng kulyon. Ang ganda daw ng pag-alis nila, Miyerkules ng umaga. Hapon ang gawain eh. Sinadya, hindi talaga dumalo. Pumalaot, Miyerkules ng umaga. Abay, pagdating daw doon sa laot, maminamahal, nakarating sa laot, mga alas 9, alas 10, nagulat sila, bigla na lang sumama ang panahon. Hanggang maghapon, imbis mangisda, natakot tuloy sila dahil ang kanilang bangka sa sobrang lakas, tumaob. Kala nila, mamamatay na sila. Mabuti na lang may mga kasamahan sila na tinulungan sila. Imbes sila yung mangisda, maminamahal, that Wednesday, wala silang nakuhang isda dahil nakipagbuno sila sa grabing lakas ng alon. Nakauwi sila, Huwebes na ng umaga. Ang sabi nila, hindi na mauulit, mahal na Panginoon. Hindi pa nga kami nakadalo sa gawain, kamuntik pa kaming mamamatay. Mabuti na lang, mayroon pong sumaklulo sa kanila, tumaob yung kanilang bangka. Ang sabi nila, hindi na maulit, mahal na Panginoon. Imagine yun. Gusto mo pa talaga nadadanas ng ganyan? Mga patuto ito na ang ating minamahal na mga kapatiran nang sabi nila, mahal na Panginoon, may makain o wala. Hindi ako papalaot. Dahil ang kanilang kabuhayan ay sa isda lang, nandiyan lang sa dagat. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kahit anong mangyari, ang araw ng gawain ay para sa iyo. Gagawin namin ang pagsunod sa iyong banal na kalooban. Saka pa lang, pero kamuntik silang mga matay. Imagine yung buong maghapon, nakipagbuno, buong magdamag, mabuti na lang nasakluluhan. Hinanap sila dahil sa kanilang grupo, sila lang ang hindi nakita. Pasalamat sila, maminamahal, na binuhay pa rin sila. Kung hindi, sabi ng ating kagalang-galang na pastor, para sa akin, totoo mang may impyerno, totoo mang may langit, maglilingkod pa rin ako sa mahal na Panginoon. Dahil sinisit ang aking isipan, ang aking puso, ang aking buong damdamin para sa gawain ng malapayong doon sa kalangitan ng aking binabantayan. Ang aking inaantay ay ang pangako ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Anong sabi ng Kulusas 1:23, maminamahal? Kulusas 1:23. Amen. Ganito pagkakasabi, kung tunay na kayo'y mamamalagi sa pananampalataya, na nababaon at matitibay, at di makilos sa pag-asa sa ebanghelyo na inyong narinig, na ipinangaral sa lahat ng mga nilalang sa silong ng langit, na dito akong si Pablo ay ginawang ministro. Amen. Amen. Ang sabi rito, maminamahal, anong sinabi ng Kulusas 1:23? If ye continue in the faith, grounded and settled, and be not be moved away from the hope of the gospel which ye have heard, and what was preached, which was preached to everyone or every creature which is under heaven, wherefore I, Paul, am made a minister. Kung ikaw daw ay nakaalam ng mga aral na totoo, na grounded talaga, totoong-totoo, na mamatay, mabuhay, kahit ano pang karamdaman, mga pagsubok, mga problema ang ating kinakaharap, nananatili ka pa rin. Hindi, andyan na lang, nanonood na lang sa live webcast. Sa ating beloved webcast viewers na mga kapatiran. Nakikita ko yung mga pangalan ninyo, nangunguna kayong nanonood, andito lang kayo sa San Carlos. Nakakahiya yan, maminamahal. Anong nangyari sa atin? Nang himagod na ba tayo? Kailan lang ipinangaral? Huwag pang himagod sa paggawa ng mabuti. Sinabi ba ng Biblia, maliligtas ka sa kapanood lamang ng live webcast sa YouTube at Facebook? Sinabi ng 1 John, pakibasa. 1 John chapter 1, verse 7. Kindly.
Ganitong pagkakasabi, ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. May pagsasama-sama. If we are in the light, we have fellowship one with another. Fellowship, hindi with God. Sa abroad, okay. Sa ibang lugar sa ating bansa, na mayroong mga remote areas na mapanood na lamang yung ating live program, hindi kasi grounded yung inyong pananampalataya. Kaya nga, madali tayong matokso. Makita lang na maging magandang dalaga eh. Kahit tayo may asawa eh, tumitingin tayo. Amen? Amen? Kahit talagang tayo ay talagang alam natin ang mga utos ng ating malapit, hindi tayo grounded na mga totoong aral na inaral sa atin ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Sandali tayong bumibigay. Eh, saan ka nakakakita? Yun ang lagi kong binabanggit. Kasal, birthday, sa mall, magmumuling, ano pa, mga birthday. Minsan nga, maminamahal, namimiesta pa. Bawal ang piyesta. Dahil ang piyesta, nakaalay sila sa mga santo, sa mga ribulto. Dapat sa mga Kristiyano, wala nang piyesta-piyesta. Ang totoong piyesta sa Kristiyano, dumadalo ka 3 times a week, Miyerkules, Biyernes at Linggo, dito sa gawain. Amen? Lust of the eyes. The pride of life. Lust of the flesh. Yung mga sanlibutan, yun ang ating laging sinusunod. Ano na nangyari? Nakalimutan natin maminamahal. Hallelujah! Na ang ating mahal na Panginoon nagbibigay payo sa atin na ilagak ang ating pag-iisip sa mga bagay nandoon sa kanyang piling. Nandoon. Kaya nga yung ating minamahal na mga kapatid, matcha-challenge ka. Talagang mabibless ka. Ang lalayo ng kanilang lugar na pinagtatrabahuan. Ang lalayo nila, maminamahal. Pero pag araw ng gawain, mapamiyerkulis, Biyernes at Linggo, nandito sila. Dahil ang kanilang tungkulin ay palugdan ng kanilang Diyos na tumawag sa kanila. Sino na pagaling sa ating karamdaman? Sino na bago sa ating buhay? Wala ka bang may pagpapalit? Wala ka bang maibigay sa mahal na Panginoon na kapalit ng kanyang pagmamahal para ikay ahunin diyan sa sadlak na buhay na yan? Ngayon, ikay pinalaya na, pinagaling na. Gusto mong ibabalik ka roon? Aba, maminamahal, mag-isip-isip ka. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ano pa ang pangako ng ating mahal na Panginoon? Hallelujah. Exodo 19, talatang 5. Anong sinabi diyan? Kindly, praise the Lord. Amen. Ganito pagkasabi, kaya't ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin, na higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin. Tingnan niyo po. Tayo magiging kayamanan ng ating Diyos. Hindi naman ako nagsasabi niyan. Ang mahal na Panginoon, tunay nga kung inyong susundin ang aking mga palatuntunan, ang aking mga inuutos sa inyo. Ano mga inuutos? Napakasimple, paulit-ulit. Huwag magliban sa gawain. Amen? Amen? Dumalo na 3 beses sa isang linggo, magbigay ng may katapatan sa 10 bahagi ng loob, mamuhay na may kabanalan, magdala ng mga bunga. Pagdating sa gawain, sentro ang isip, ang puso sa mahal na Panginoon. Hindi sa ating mga katabi. Mga katabi mo, makausap po yan pagkatapos ng gawain. Amen? Ang mahal na Panginoon, napakasilan. Kapag nag-start ng gawain, ang isip mo, ang puso mo, ang iyong buong pagkatao, dapat nakasintro sa Kanya para pag umawit na ang mga awit, pag umawit ka na, malugod sa iyo ang ating malapin, bababa siya. Yung kalungkutan, problema, suliranin, lahat na iyong daladalang kabigatan, pagagaanin ng ating mahal na Panginoon. Kapag ang iniisip mo, pagdating dito, yung problema mo pa rin sa bahay, yung problema mo pa rin, hallelujah, sa trabaho, yung nakikita dito kung anong iyong business, uuwi ka.
na walang laman. Uwi ka, natalunan. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, napakasimple lang ng kanyang hinihiling. Sa mga seryosong naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, tingnan niyo po, yun ang hindi natitinag ng mga pananampalataya. Yun ang mga pananampalataya na dapat tularan. Magiging huwara na ating matitingnan sa kanilang buhay. Nakita niyo, maminamahal, may makain o wala, may pera o wala, akala mo, talagang sa pareho lang sa kanya. May pagpapala o wala, pagdating sa gawain, nakasintur yan. Walang ibang kinakausap, walang ibang tinatawag, kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero ang karamihan pagdating dito, akala mo para maging busy bodies lang talaga. Wala, para naghanap ng kung anong makakausap, kung anong mapag-usapan. Abay, maminamahal. Asan yung affection mo diyan? Sa kaligtasan, sa pangtaas, sa itaas na bagay? Mukhang dito lang talaga sa lupa. Para tagalupa ka lang talaga. Ang sabi ng Biblia, hindi tayo tagalupa. Tayo'y tagalangit. Kaya ating ilagak ang ating puso, ang ating buong pagkatao, buong pag-iisip, yung affection natin, hindi po sa mga bagay na pangsamantala. Hindi po sa mga bagay maminamahal, nagbibigay sa ng kunting aliw, sandaling aliw. Sa mga bagay maminamahal, hallelujah, na ipagpapalit mo sa iyong kaligtasan. Talagang grabe ang demonyo. Grabe ang gawa ng kaaway. He's like a roaring lion, seeking whom he may devour. Lagi siyang nagngangalit. Tinitingnan niya, papantayan niya, sinong mga mahihina. Sa susunod ikaw na ang mga masisila. Kaya sabi ng Biblia, mag-ingat na baka ikaw ngayon ay nagsasabi-sabi, ako'y nakatayo, bukas makalawa ikay nabuwal. Grabe ang mahal na Panginoon. Ngunit ang kanyang pangako sa atin, kapag tayo maging seryoso, hallelujah, ating simulan karakadaka. Huwag na tayong magsasabi, sa susunod na, Brother Opi, sa susunod na po, mga mangangaral, sa susunod na po, gagawin ko. Gawin mo na ngayon. Dahil yung iyong magagawa ngayon, hindi mo na magagawa bukas. Iba na naman iyong gagawin bukas. Gagawin mo na ang tama. Gagawin mo na ngayon, huwag na bukas, huwag nang ipagbukas. Huling talata, dito po sa aklat ng Isaiah 1:19 hanggang 20. Kindly, praise the Lord. Amen. Ganitong pagkakasabi, kung kayo'y magkusa at masunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain. Ngunit kung kayo'y magsitanggi at manganghimagsik, kayo'y lilipulin ng tabak sapagkat sinalita ng bibig ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng maging masunurin, lahat ng mga sumusunod at gumagawa, kayo'y aani sa inyong pagsasagawa. Hindi naman yung mga mangangaral dito, habang nangangaral, ang aani doon sa iyong pagtupad, sa iyong pagsasagawa, sa iyong pakikinig nitong mga usaping itong espiritual. Hindi ka naman pababayaan halin ng ating mahal na Panginoon dahil siya ang iyong sinusunod. Hindi naman yung mga mangangaral. Ang nangyari tuloy ngayon, dahil sa sinabi ng mga mangangaral, ikaw ay sumusunod sa mangangaral. Hindi sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon ang susundin mo. Dahil sabi rito, kapag hindi ka susunod, dadanasin mo yung sinabi rito mga paalala. Tabak. Ano tong tabak na ito? Hindi biro ito. Ito na yung mga paalala na baka hindi mo na kayanin. Ang hindi ka nga lang pansinin ng mahal na Panginoon, masakit na eh. Amen? Hindi mo maramdaman ang kanyang banal na presensya, masakit na eh. Amen? Yung ikaw nga ay iiwanan lang ng presensya ng ating mahal na Panginoon, sabi ni David, create in me a clean heart, O God. Bigyan mo ko ng malinis na puso. Gusto kong maramdaman muli ang iyong Santong Espiritu. Gusto kong maangkin uli ang iyong Santong Espiritu. Si Elvis Presley, ang sabi ni Elvis Presley, kung pwede lang bilhin ng milyones ang Espiritu ng ating mahal na Panginoon para lang niya maramdaman. Pero huli na. Wala na. Si Elvis Presley nandun na sa impyerno. Dahil Kristiyano yan dati. Nagpapagamit ang kanyang mga awitin para sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Ngayon, andun na sa impyerno. Bakit? Nung siya'y binili ng sanlibutan at inibig ang sanlibutan,
Nagiging famous siya, pero patungo siyang impyerno. Gusto ba natin yon? Ang atin ay makatiyak tayo sa pangako ng Diyos na langit at buhay na walang hanggan. Nakataga talaga sa atin, malapit na anytime, minamahal. Rapture will take place. Tutunog na ang trumpeta kapag hindi ka maghahanda. Baka sabihin mong, hindi kasi kami pinaghahanda ng ating ordained preacher. Lagi lang kaming nagwiwiting, nag-aantay lang. Ang sabi ng ating mga ngaral, last Friday, be wise and be faithful. Amen. Amen. Magiging faithful, magiging matalino. Kung matalino ka talaga, manatili ka sa mga aral na ito. At ulit-ulitin mong basahin yung aking ibinibigay ngayong araw na ito. Titino at titino ka sa pangalan ni Jesus. Tayo po lahat ay tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to our Lord Jesus. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, tayo pinagpalang lubos, mga minamahal. Sapagkat nakakarinig tayo ng mga pinagpalang pangangaral na katulad ng ganito. Mag-amasyo ang naroon lang sa lalaging ito. Mga bulaklak ay di kumukumas. Ang kagandahang ito'y walang wakas. Sabi nila wala ng kahirapan. Pagpunas at hirapis ay mapaparang. Kaya ngayon ako'y tumatalangin sa Panginoon. Ito ang aking hiling. Ang manatili ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, laging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At makapiling natin siya kailanman. At sa piling niyan, may buhay na walang hanggan. Hallelujah. Kaya ako'y patuloy na asa sa paglilingkod. Ako ay manghihina sa pagdasal ang malaman. May langit pala noon na naghihintay. Ang makapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At makapiling natin siya kailanman. Dahil Jesus sapat sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya kailanman. At sa piling niya'y may buhay na walang hanggan.
Huwag nating papagmatigasin ang ating mga puso. Ang mahal na Panginoon ay nangungusap sa bawat isa sa atin. Ginagamit ang mga pinagpalang mga ngaral upang ihatid sa atin ang kanyang mensahe, mga minamahal. Dapat tayong magpasalamat sapagkat nakakapakinig tayo ng mga pangangaral na ganito, mga minamahal. Yung ating mga natutulog na pananampalataya, ginigising ng mahal na Panginoon. Bakit tayo masasaktan, mga minamahal? Huwag tayong masaktan. Bagkus magpasalamat tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat ang mahal na Panginoon, ayaw tayong mapahamak, mga minamahal. Ayaw niya tayong mapunta doon sa dagat-dagat ng apoy. Gusto ng mahal na Panginoon, makapiling natin siya doon sa langit. Ang ating beloved pastor, ang ating beloved Mama Dear, patuloy na nanganalangin doon. Patuloy nakikipag-usap sa mahal na Panginoon. Na tayong lahat na narito sa lupa, mga minamahal, ay patuloy na ingatan ng mahal na Panginoon. Nais ng mahal na Panginoon, mga minamahal, magsisi ang bawat isa. Yung taus-pusong pagsisisi, yung galing sa puso, mga minamahal. Bakit hindi natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos? Bakit sa mga oras na ito, pakiramdam natin napakalayo ng mahal na Panginoon? Ang mahal na Panginoon ay hindi umaalis. Ang mahal na Panginoon ay hindi lumalayo, mga minamahal. Hinihintay lang tayo, ikaw, ako, tayong lahat, na pagsisihan lahat ng ating mga kalikuan, mga minamahal. Hinihintay ng mahal na Panginoon ang muli nating pagbabalik sa Kanya. Yung kainitan natin ng paglilingkod, mga minamahal. Yung pagpapagamit natin sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, katulad ng alibughang anak, ang mahal na Panginoon laging naghihintay sa atin, mga minamahal. Hinihintay tayo ng mahal na Panginoon. Hinihintay ng mahal na Panginoon yung boses mo, yung boses natin, yung pag-awit natin sa mahal na Panginoon, yung pagpalakpak mo sa mahal na Panginoon. Hinihintay yan ng mahal na Panginoon. Ang iyong tinig sa mga oras nito, tinig ng pagsisisi, inihintay, pinananabikan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nananabik ang mahal na Panginoon sa bawat isa natin, mga minamahal. Habang inaawit natin ang awiting ito, pagsisihan natin, mga minamahal, lahat ng ating mga piling ka, Jesus. Taus-pusong pagsisisi, mga minamahal, yung galing sa puso, mga inihintay tayo ng mahal na Panginoon. Inihintay tayo ng mahal na Panginoon. Pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya, piling mo yan. Ang makapiling ka, Jesus, ay sapat na sa at sasabihin mo lahat, naging tapat ka sa akin, kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang magapiling natin siya bilang Panginoon. At sa piling niya'y may buhay na walang hanggan. Mga minamahal, pakiramdam natin hindi tayo mahal ng mga nangangasiwa sa atin. Pakiramdam natin sinasaktan tayo, hindi po, mga minamahal. Kung hindi tayo mahal ng mga nangangasiwa sa atin, hindi sila gigising ng alas 4, mga minamahal. Hindi sila magsasakripisyo. Hindi nila iiwanan ang kanilang mahal sa buhay, mga minamahal.
Magtatrabaho sila, mga minamahal. Subalit dahil mahal na mahal tayo ng mahal na Panginoon, sila ginamit ng mahal na Panginoon. Sa araw-araw na ginawa ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa araw-araw ng kanilang buhay, wala silang ginawa kundi ang patuloy na ipanalangin ng bawat isa sa atin. Kahit merong galit sa kanila, yung galit sa kanila ipinapanalangin pa rin nila sa mahal na Panginoon. Ipinapanalangin na ingatan yung mga galit sa kanila, ipinapanalangin ingatan sila ng mahal na Panginoon. Saan man sila pumunta, maging kanilang mahal sa buhay, mga minamahal. Kahit wag tayong masaktan, mga minamahal. Mahal tayo ng mahal na Panginoon. Kahit sa mga oras na ito, sama-sama tayong manalangin sa mahal na Panginoon. Magsisi ang bawat isa, mga minamahal. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earth, prayer of our dearly beloved, honorable Evangelist Pastor Willis Radalmeda. Mahal na Panginoon, narito po kami, humihingi ng habag, mahal na Panginoon. Patuloy nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Patawarin mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Saan man kami nagkulang, saan man kami nagkasala sa aming mga kahinaan, mahal na Panginoon, hindi mo namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Hindi namin kayang sumunod, mahal na Panginoon. Hindi namin kayang maging tapat, mahal na Panginoon. Patuloy kaming nagkakasala. Kahit sa mga oras na ito, humihingi kami sa iyo ng tulong na kami iyong palakarin ayon sa iyong banal na kalooban. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, sunod sa banal na kalooban. Maganap ang iyong mga kautusan. Maipamuhay ang iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Narito ang iyong mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah. Taus-pusong nagsisisi, hallelujah. Pagalingin mo po ang kanilang makaramdaman. Baguhin mo po, mahal na Panginoon, ang buhay ng bawat isa. Na ibalik mo po, mahal na Panginoon, sa dating kainitan ng bawat isa sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Palakasin mo po kami, mahal na Panginoon. Patuloy kami, mahal na Panginoon, patatagin sa lahat ng mga pagsubok, mga problema na dumarating sa aming buhay. Through the earth, prayer of our dearly and beloved honorable Evangelist Pastor Willis Radalmeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong ating kanang kamay sa ulo. Kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Mga minamahal, binigyan tayo ng kapangyarihan, kapamahalaan, nayurakan ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Banggitin po natin isa-isa. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, mga cancer, leukemia, diabetes, liver cancer. Hallelujah! Mga paghihina, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out! In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit. Ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po'y maghanda sa pagtalon, 3 beses, mga minamahal, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At para naman po sa ating po mga minamahal mga bisita, ating po mga beloved viewers na sa kanilang mga tahanan, may 4 na reglamento po ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa, mga minamahal, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi.
makadiyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, kalikuan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan. Ikaapat po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat po ng kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung regalo ng mahal na Panginoon, yung kapangyarihan, karapatan maging tunay na anak ng Diyos. Sapagkat tayong lahat ay hindi anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng Panginoon, tayong lahat nilikha, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa kanyang mga minamahal. Ikaapat po ang bautismo sa Espiritu Santo. Kanina po habang umaawit ang ating mga pinagpalang mga awit, Beloved Jesus, Finest Generation Choir, ang lahat ay nangabautismo sa Espiritu Santo. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltay, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba po, mga minamahal, hallelujah, ay umiiyak sa kagalakan, hindi po sa kalungkutan. At bilang pagsuko po, mga minamahal, isuko po natin yung ating buhay sa mahal na Panginoon. Walang ibang kailangan sa buhay kundi si Kristo lamang. Walang ibang mahalaga sa ating buhay kundi ang ating pinakamamahal na Hesus Kristo. Tanggapin po natin ating pinakamamahal na Hesus Kristo. Itaas po natin ang ating mga kamay. Ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maising panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin o dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo, through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Marami pong salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo, Malapinoon. Kahabagan mo po sila, sampu ng kanilang mamahal sa buhay. Ingatan mo po sila, panghawakan mo po sila, iligtas mo po sila, Malapinoon, hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapinoon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos para po sa ating po mga announcement, ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At minamahal, tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, muli naman tayong kinahabagan, minamahal. At tayo pinangaralan, minamahal, talagang na tayo grabing pag-ibig ng dakilang Diyos sa ating minamahal. At minamahal, tayo po idadako na po minamahal sa mga ilang mahalaga pong announcement. At lagi nating alalahanin, minamahal, na wag talagang kalilimutan, minamahal, na ito'y laging binibilin ng man of God, ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, laging dumalo ng 3 beses sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ating muli napakinggan kanina, mahal, talagang sapagkat dito tayo nililinis ng ating dakilang Diyos. Alam niyo, mahal, sapagkat tayo hinahanda ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang nalapit na pagbabalik, mahal. Kaya talagang ating pahalagan, dumalo 3 times a week para tayo linisin ng dakilang Diyos dahil tayo inihahanda, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ganoon din, minamahal, huwag natin kalimutan, minamahal, na tayo humayo, minamahal, sa ating mga minamahal na kapitbahay, saan tayo mapunta, maging sa mga sakyan, sa mga tricycle, minamahal, maging sa ating mga lugar, minamahal, talagang mag-share, minamahal. Ating ihayag yung kabutihan ng dakilang Diyos, magpatotoo, minamahal. Sabi nga, hindi na kinakailangan na ikay marunong sa paghahayag ng salita ng Diyos. Hindi na kailangan, yung patotoo mo lamang, minamahal, na grabe, iyag mong kabutihan, pinakamamahal pa rin, kung paano ka pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. At tunay, minamahal, hallelujah, mahal, pakarami sa ating mga kababayan, minamahal, talagang dumaranas ng grabing hirap, grabing sakripisyo, maging sa kanilang mga buhay, sa kanilang mga karamdaman, minamahal, talagang pati mga bulsa, minamahal, talagang butas-butas, minamahal. Kaya wag natin ipagkait yung ating mga paghayag sa kabutihan ng dakilang Diyos
mag-share talaga minamahal. At the same time, tinutulungan din natin ang ating mga sarili minamahal. Tunay minamahal, sabi nga, tayo nagkukulang pa rin, yan ang nagtatakip ng maraming pagkukulang sa harapan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lalo na po minamahal yung ating minamahal na kapatid na matagal na po na hindi nakakadalo minamahal, atin po silang paalalahanan minamahal. Upang talagang sila rin makapanumbalik sa paglingkod sa dakilang Diyos at sapagkat talagang malapit na po magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din po minamahal, may ikling paalala po minamahal, yung ating nga palang papatong Manila minamahal sa ating church anniversary minamahal, sa 15 na po yun minamahal, February 15. But as of now, ayon po sa ating bilalaate, 19 pa lamang po yun nagpapalista minamahal. Mangyari po lamang minamahal doon sa mga nais pong sumama minamahal, talagang magpalista na po minamahal para maihanda na po yung mga sakyan. Sapagkat hindi natin karakaraka yung mga sakyan upang talagang maihanda na minamahal para po sa mga sasama, magpalista na po minamahal. Para at talagang masiguro po na, hallelujah, talagang yung ating masasakyan na maisigurado minamahal. Kaya, yan ay grabing pagpapala naman po minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. Kaya magpalista na po sa ating beloved Sister Jen, and praise the Lord, hallelujah, sa mga nais pong sumama minamahal. At talagang grabe yan minamahal. Grabing pagpapalang spiritual minamahal, talagang napakabuti ng dakilang Diyos. At ganoon din minamahal, hallelujah, para po sa ating mga minamahal na kababayan sa mga kayo naroon minamahal, hallelujah, doon sa mga ibang lugar, talagang tanggapin nyo na po ang dakilang Diyos. Kayo po'y maglingkod na po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa mga kayong lugar, mayroong diyang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Tanggapin nyo po ang dakilang Diyos. Malapit na magbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang kayo magpapautismo na sa pangalan pinakamamahal na Panginoon, kayo maglingkod na po, minamahal. Sapagkat hindi natin alam ang oras. Anytime magbabalik na po ang ating dakilang Diyos upang ihanda ang ating mga sarili minamahal. Meron pong gawain saan man lupalop ng buong mundo minamahal, ayun atin na pong hanapin. At ganoon din minamahal, dito po sa lugar ng Pangasinan, sa mga lapit po dito sa lugar ng San Carlos minamahal, dumalo na po kayo dito sa San Carlos minamahal. Sapagkat regular po nagdadaos ang banal na gawain dito sa dako ng San Carlos, dito po sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Regular po ang mga services dito minamahal. Ang ating service po minamahal, every Sunday po ang ating general worship. Alas 9 ng umaga, natatapos po tayo ng alas 3 ng hapon. Yan po ang ating general worship every Sunday. At ang ating midweek service naman po every Wednesday. Every Wednesday po yan, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon, minamahal. At ang ating Friday overnight worship naman po, minamahal, alas 9 ng gabi ng Biyernes at natatapos po yan ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer, minamahal. At laging nating sinasabi mahal na pahalaga ng mga bagay nito. Grabe mga pagpapala. Lalo pong overnight minamahal, sabi nga ng man of God, 3 days fasting ang katumbas niyan sa kapangyarihan. Kaya patuloy na talagang dumalo talaga lahat. Grabing kapanginabangan. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatiran, huwag natin kalimutang idaan yung ating 10 piso, 5 piso para suportahan po yung ating radio at TV program minamahal. Sapagkat marami po dyan naliligtas, minamahal. Marami po sa ating mga mahal na kapatid dito, minamahal, ang naligtas sa radio at TV program, minamahal. Lalo na po sa ating mga kababayan na talagang hindi na makatulog sa grabing problema, sa grabing karamdaman, minamahal. Yan ay pagpapala po sa kanila, minamahal. At ganoon din, minamahal, huwag natin kalimutan manood every Saturday sa PTV 8, minamahal. Alas 10:30 ng gabi, ng Sabado, hanggang alas 12 ng hating gabi, minamahal. Ang nangangaral po dyan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rado Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kagaya nga naman mahal, natin laging patuloy na sinasabi, grabe ang mga pangangaral nila mahal at yan ay talagang grabe ang mapapakinabangan natin sa araw-araw natin mga buhay mahal. Mga turot aral mahal na talagang kanilang pinagbuhusan ng kanilang buhay mahal. Hallelujah. Talagang yan ay talagang maging sila man ay natapos na ang kanilang takbuhin, minamahal. Sila ang ehemplo natin, minamahal, na ating susundan, minamahal, ayon sa turo ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Binigyan tayo ng naperpektong halimbawa, minamahal. Kaya wala na tayong magiging dahilan, minamahal. Kaya ating talagang panoorin, maging sa ating mga anak, ipapanood natin yung minamahal. Kaysa manood ng iba-iba pang ng panoorin, minamahal, ipapanood natin ang gawa ang ating mga magulang sa mahal na Panginoon, nangangaral, minamahal.
upang lubos sa pagpalain maging ating mga anak na mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatid, sa ating mga beloved sisters na merong hinaing gustong maliwanagan, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information, minamahal. At upang talagang kay ma-counsel, minamahal. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede pong lumapit sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At pagkatapos po ng ating closing prayer, meron daw pong practice ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir, minamahal. Wag po natin kalimutan, minamahal. At tunay po na yan ay sa ikabubuti natin, minamahal. Amen, praise the Lord, ng ating banal na gawain. Amen, praise the Lord. At kung may karagdagan po ang ibang announcement natin, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord. Tunay tayo pinagpalan ng dakilang Diyos sa buong maghapon na ito, minamahal. At tayo pasalamatan natin ang dakilang Diyos. Tayo po'y tumayo na po, minamahal, at sama-sama magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother, amen, praise the Lord. Sa ating closing prayer, amen, praise the Lord, ating beloved brother Saldi Di Guzman. Amen, praise the Lord.